Yo. Test. Yeah. Are we live? I think we're live. Okay. Magandang gabi po sa inyo lahat. As in, kakalabas-labas ko lang ng CR. Kakaligo-ligo ko lang. Basa-basa pa yung buho ko. So, shoutout sa Catalan Fighting System. Galing ako dyan kanina. So, medyo nagpapawis tayo kasi medyo sumasakit yung katawan natin. You know? Kailangan na magpapawis. Ganda lang a sign of aging. I also wanted to greet before we officially start. Gusto ko lang i-greet po ng congratulations po ang Zamboanga Valientes. Sila po ay nanalo sa kanilang unang-unang laban dyan sa China. Lakas ha. Lakas ng Zamboanga Valientes ha. Congrats to Juni. Alright, so ngayon gabi po, usapang boxing tayo. It's been a while since I've done a Casimero topic. Magiging mainit kaya yung ating gabi ngayon? Umalis na ba ang mga Casimero fans dito sa channel ko? Alam ko marami pa rin kayo eh. So, ngayong araw na ito, pag-uusapan natin yung posibilidad na may laban na nga ang ating pambato. Walang iba si, kundi si John Real Cuadro Alas Casimero. Hindi naman ako napaparami. Anyway, yan ang pag-uusapan natin kung yung posibilidad na may laban na ba talaga siya. Sa mga nagtatanong sa akin yan, mukhang hindi kayata nanood ng Hinebra. Opo, pasensya na, hindi ako nakapanood ng Hinebra ngayon. Medyo tamad ako magbiyahe kasi nagbabike-bike lang ako sa mga events. Actually, sa Field Sports Arena, no? Panalo ba tayo? Hindi ako nakapanood, bro. Hindi ako nanood ng Hinebra game today sa Field Sports Arena. Most of the time, nanonood po ako sa Ninoy Aquino Stadium. Okay, so ito po no, ang pinaka main topic natin ngayon. Tila nagtitis, ano ba to? Kumbaga tayo po ay binibitin, siya po ay nagbibigay ng parang ano ba Tagalog sa tease? Nagtutukso itong si Jandrel Casimero sa kanyang huling video na tila nagpakita siya ng isang dokumento at yung kanyang mga belts no. At sabi nga doon sa kanyang video eh siya po ay nagja-jogging na. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin ba nito may laban na ang ating Cuadro Alas Casimero? So, dahil po diyan total matagal na rin tayo hindi nagka-Casimero topic at nalulungkot na rin ako. Hindi ako nasasabihin na ngayon ng puro Casimero ka na lang. Bakit ba puro Casimero ka na lang? Yan, pwede na uli. Magkalaban na kaya. So, ito yung ginawa ko, guys. Para po maging fair tayo. So, nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala ko. Yung mga close ni Casimero. At ito po yung nalaman ko. So, yan po yung aking sasabihin mamaya. At ating pong pag-uusapan. Ang promise ko na lang sa inyo, will be objective with this one. At pasensya na po kung hindi ko mapapansin yung medyo below the belt na mga comment. Pero open po tayo sa lahat po ng comment nyo, whether negative or positive. Kung sa tingin nyo ako po ay hater ni Casimero, okay lang yan. Pero ang katotohanan, hindi po tayo hater. Tayo lang po ay nagsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. At kung hindi nyo po yan nagugustuhan, problema nyo na yan. Pwede naman kayo huwag manood. Pero ngayong gabi, meron kayong malalaman. Na? At sabi nga ng iba dyan, wag mo na pakialman yung Casimero. Yung buhay mo, pakialman mo. May mga nagsasabing ganun eh, no? Pasensya ka na, boss. Ito yung trabaho ko. Makialam ng buhay ng boksingero eh. At least sa laban. Na? Pero hindi sa personal na buhay. Wala akong pakialam sa personal na buhay. But dun po sa kanya pong tinatahak na karera sa boxing, yan po. Meron po akong opinion dyan. At whether you like it or not, I'm gonna give it. Kaya nga kahit na
magalit yung Jason Casimero sa akin, magtampo ang mga vlogger ni Casimero ay nandiyan pa rin ang mga solid Casimero fans dito sa akin. Nakikinig pa rin kasi alam nila na patas tayo eh. No? Yung mga tunay na nakakaintindi. Eto na naman tayo, paiinitin na naman natin yung gabi nito. At meron akong sasabihin dito tungkol dito kay Casimero na sa tingin ko ay baka tumaas na naman ang kilay ng mga at magko-content na naman, bibigyan na naman natin ng panibagong content yung ating mga kaibigan po ng mga vloggers na hindi na nila ako nababanggit eh pagkatapos ko itong sabihin, yung sasabihin ko baka mabanggit na naman nila ako. Alright, ready na ba kayo lahat? Sige, simulan na natin to. At syempre, siguro balitaan ko rin kayo ng mga iba't iba pang pong bagay sa boxing, yung mga abang-abangan po natin. Kasi karamihan po ng mga Pilipino natin ngayon, may mga laban eh. No? Pati si Jack Tepora, may laban bukas. Michael Dasmariñas, may laban din. Yung mga MP boxers, may laban eh. So, ito kayang si Casimero. Kontrata ba yung kanyang hawak? Yan. Yung kanyang pinakita sa kanyang ang tawag dito. Sino ba nakakalam dyan? Chismisan nyo ako mamaya ah. So, simulan na natin at pasensya na po kayo kung ako yung nagpapaligoy-ligoy na konti. Pinaparami ko rin talaga kayo. Lalo na po sa YouTube. Gusto ko sana medyo dumabi-dabi yung ating mga YouTube viewers dyan eh. So, alright. So, just for fun po. Just for fun lang to ha. At huwag kayong magagalit, sasabihin ko na po ang lahat. Kaya, pero bago ko sabihin yan, abang-abang lang muna kayo dyan, ha? Mag-i-intro na ako. Mag-i-intro na ako. Salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat. Abang-abangan nyo lang yung sasabihin ko, ha? Please share, like, and comment. And have a good evening. Babalik ako agad 1 minute. I-share lang po natin. Magbabasa na kagad ako ng comment. Yung mga Casimero fans, babasahin ko po yung mga comment nyo. Na-miss ko po kayo. Magandang gabi. Here comes the boom boom pow. 1 minute countdown. Please share, like, and comment. The views and opinions expressed on this content is for entertainment only. The individual views of the guests and the comments by fans are their own. And does not reflect the channel's and the owner's opinion. We respect everyone's opinions and comments, however we ask everyone to be respectful, understanding to each other. Let's have a healthy and fun conversation to promote the sports we all love. This video is copyrighted to Powcast Sports. If you wish to use part of this content, you may do so by getting less than a minute footage and following the fair usage policy guidelines. If you wish to advertise or be part of the show as a guest or would like to collaborate, please send an email to inquiry@powcast.net. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This content is presented by Arena Plus, Astigsa Sports. Good evening po. Hindi po to beer, ha? Ito po ay calamansi juice, ha? Calamansi juice. Unang-una siguro gusto ko munang magbigay po ng disclosure po at paalala po sa ating mga viewers. Ngayong gabi po wala pong asaran, wala pong below the belt na mangyayari. Ang mga sasabihin ko po ay pawang opinion ko po at re-respetuhin po natin si Casimero at lahat po ng mga tao na magko-comment dito. Ngunit sa aking pong pagsasalita, maaari pong may masaktan, maaari pong may matuwa, pero ang mangyayari dito
ay malalaman nyo lahat ng pawang katotohanan lamang. Yan. Yan naman ang pangako ko sa inyo eh. Walang bait-baitan dito. Kung ano lang yung nakikita nyo, yun talaga. Okay. So talagang ano, unang-una, shoutout muna sa mga Casimero fans, no? Talagang malakas sa mga Casimero fans. Meron tayong 224 viewers sa Facebook at 112 sa YouTube. Meron tayong 5 viewers sa Twitter, sa X. Magandang gabi. Ano, basa muna tayo ng comment. Siguro babasahin ko po ang magko-comment po ng kanilang lugar muna bago na yung mga asar pang asar. Marami na kagad ng asar kay Casimero dito sa comment section. Relax po kayo. Relax lang. Hindi ko po kayo pagbabawalan. Basta wag lang po below the belt ang inyong mga sinasabi. At yung mga balat sibuyas po siguro wag muna manood dahil pag Casimero topic tayo, talagang kaliwat kanan eh. Nagbabatuhan tayo ng putik. Wag naman. So, i-comment nyo muna yung mga taga, kung taga saan po kayo at nang ma-shoutout ko po. Especially yung mga taga Ormoc dyan. Mga kaibigan natin. May mga, lagi akong sa event po ng boxing, talagang mahilig din ng mga taga Ormoc sa boxing eh, no? So, lagi akong may nakikita. Tinatanong ko nga kung galit sa akin yung mga taga Ormoc eh. Hindi naman daw. Okay, so simula natin, ano? May mga lugar muna po, no? Caloocan area, shoutout Sir Pao Mike Shinoda. Mike Shinoda! Linkin Park. Yan, i-comment muna yung mga lugar. Mainit kasi kagad eh. Ayoko muna magsimula po kagad tayo ng mainit ang ulo at ng asaran. Lugar muna. Babasahin ko po yung mga lugar ninyo. Shout out Gaithersburg. Gaithersburg, salamat ano. Watching from Bay Area, California. What's up, Manny Franny? Good evening. Good evening. Hindi po ako basher. Never ako naging basher ng kahit sino. Never po. Tayo po ay nagsasabi lamang ng ating opinion. Watching from Bulacan. Dan, ano yun? Dan Cat Evangelista Gutierrez. Next. Shoutout from Oman. Bumabaha din bala sa inyo? Ang balita ko sa Dubai daw eh, baha daw dahil sa bagyo, sa ulan. Kasi nagka-cloud seeding sila dun eh, no? Yung parang artificial rain. Malta, Europe. Oh, we have people, we have a viewer from Malta, Europe. Europe ba yung Malta? Kala ko ano, Middle East. Europe pala yan. Oo nga. Maraming sugalan dyan sa Malta. Arnel, aboy, mayayaman mga nandyan dyan eh. Block 10 West, Gumaok City, San Jose del Monte, City of Bulacan. Grabe ah, Hinaro, Bamuya, baka mapuntahan ka dyan. Kompletong-kompleting address mo. General Santos City po, always watching po. Shoutout po, Norelia Curesma Cueva. At siguro, idagdag nyo po sa ano nyo, kung kayo po ay supporter ni Casimero, ilagay nyo po dyan para sabihin niyo naman na hindi ko pino-promote si Casimero kasi talagang wala talaga akong maibalita sa kanya. Ay alam nga naman lagi-lagi tayo makachismis. Ngayon pong gabi, pagbibigyan ko po kayo. Friday ngayon eh. So sa halip na Hinebra pag-usapan ko, yan na muna. Watching from New Jersey. New Jersey, magandang gabi. I'm still here, Rowan. You're still there? Cotabato, Sir Pao, Don, Sir Delia, magandang gabi. Shara, watching from Couch Idol Quadro Alas ng Malakas. Okay. Mas okay pa yung Diwata Pares, may libre na sabaw. Galing talaga ni Diwata, no? Swertihan talaga. Alam mo, ang buhay, swertihan eh. Sana makapag-ipong kagad si Diwata, no? Hintay ko rin mag-viral eh. Ano ba ang pwede kong gawin para mag-viral ako? Pero gusto ko yung ano, ayaw mag-viral dahil sa negative eh. Gusto ko sana mag-viral dahil may nagawa ako, may nasabi akong maganda, or may napredict akong tama, may umaman bigla, yung mga ganon. Eh, karamihan nagba-viral ngayon. Yung mga ano, buti sa Diwata, at least good vibes, no? Nindi na si Canelo of Face of Boxing, Prince of Saudi Arabia, new face of boxing. Who that? Sir Pao, kumusta friendship nyo ni Jason watching from Hong Kong, Sir Pao? Hindi ko alam kay Jason. Siguro ako, ano na lang ako, ayoko nang makipag-away kay Jason. Ganito guys ha, ano bang mas gusto nyo? Medyo iwasan ko ba muna yung ganyan kasi baka may hindi o diretsuhan tayo sagutan na. Diretsuhan na lang. Hindi naman kami nag-uusap na ni Jason eh. So hindi ko po alam ang kaming relationship status.
Pero kung ako po tatanungin nyo, civil na lang po siguro, you know. But hindi niya po pwedeng kontrolin kung sakaling na kumari lumaban siya tapos hindi niya maganda performance, magsasalita po talaga ako ng hindi ganun kaano. At pagpasensya nyo na kung naging kritiko ako ni Jason, eh sikat siya, di ba? Pinag-uusapan siya ng mga tao eh. So, ganun po talaga. Pero friendship, wala pong ano lang, casual magkakilala. So, ngayon din naman kami nagkikita. Sa akin, magpapakumbaba na ako. Kung gusto niya makipagkaibigan, walang problema. Kung ayaw nila, siguradong haharangan ako ng mga ano eh. Yung mga nasa paligid na sa kanya na magselos na naman. Magselos na naman. May 1 million na Facebook content creator sa Facebook eh. Magselos. May tsiwera yung mga galit ng gagalaiti sa akin gabi-gabi. Dati ah. Ngayon baka bukas manggalaitin na naman yung mga yan. Ewan ko lang. Shoutout from Leyte. Salamat Leyte po. Salamat Nairs Sals. Shoutout from Laguna. Magandang gabi Laguna. Marvs 126. How are you doing sir? Shoutout, I'm watching from Cebu. Oh, mayang gabi sa inyong tanan. Diyan mga amigo-amiga. Diyan kabisayaan sa Cebu ma. Ingat po kayo diyan ah. Amping kanunay. Lito Narciso, no? Shoutout sir pa, watching from Occidental Mindoro. Watching from good evening from Boracay. Alam mo, one of the place that na hindi pa ako nakakapunta, Boracay talaga. Gusto ko talaga pumunta ng Boracay. Sino ba taga Boracay diyan na may ano diyan, may resort sa Boracay? Libre naman kayo. From Cavite, shoutout to Pao. Hindi na po Pao. Actually magpapaupo ako bukas uli. Di na ako sanay kasi pag humahaba yung buhok ko, humahaba dito, hindi na masyado nagkakabuhok, nahalata yung edad natin. Pero ganun talaga, alam mo naman tayo, parang ano tayo eh, parang alak. Habang tumatanda, sumasarap. Ang sarap makipagkwentuhan kung ganito lang, no? Yung mga piko na tao, mga asar na tao, hindi na masyado natin papansin. Pero mamaya, promise ko sa inyo yung sasabihin ko, sigurado may magagalit pa rin. Pero nagtanong-tanong na po ako regarding sa sa potential na laban ni Casemiro at pero nasa title naman eh no. Alamin natin kung kontrata ba yung pinakita ni Casemiro kasi nagpapa-hype na may laban eh no. Pero sa akin no, let me know kung agree ka sa akin dito sa mga fan po ni Casemiro. Siguro yung mga galit sa akin, hindi importante ang aking opinion. Pero sasabihin ko sa inyo, wala na akong pakialam kung ang mga kalaban ni Casemiro ay at this stage, no? Wala na akong pakialam kung mga kalaban ni Casemiro ay Sam Goodman, Luis Neri, or kung sino man ang nandiyan sa rating, no? At this stage of Casemiro, I really want him to get back to boxing. Because honestly speaking, you know, walang personal to ha. tanggalin niyo yung mga personal kung ano ha. Tanggalin niyo yung mga personal opinion ha. Kumari hindi ko mahal si Casemiro. Kumari wala akong pakialam talaga sa kanya. Dahil kumari lang walang personal to. Ano? Pero sa akin po kasi bilang isang boxing fan or nakakaalam sa boxing, ang huling laban po ni Casemiro na hindi rin tumagal ay Oktubre pa of last year. So, Oktubre, no? October, December, January. Ilang buwan na 'yan? 6 na buwan na. Pagpipitong buwan na walang laban eh yung mga ibang mga kasabay na lumaban. Kaya inaasar siya ng mga ibang mga fans natin na walang magawa sa buhay din. Kundi asa rin, eh ganun po talaga kung sinong sikat, sinong mayabang, sinong maangas, eh talagang ganun eh. So, kung April po, kung Oktubre po ang huling laban ni Casemiro, no? Eh ibig sabihin nito, eh medyo matagal-tagal na po siyang hindi nakakalaban. At ang ibig sabihin din nito, kung April ngayon at hindi pa sila nag-a-announce ng laban, kung sakali pong mag-a-announce sila ng laban, ibig sabihin po, the closest fight para po makapag-prepara na maayos itong si Jandel Casemiro
Eh, 2 months. 2 months, no? Or 3 months. So, 2.5 months. Pagpalagay na natin. So, April, May. May. June. July. July. Siguro July is the soonest. Napaurong na ng paurong. Yung alam, kala ko, April. Tapos si ang TBP promotion, which I always believe, para sa akin pong sa akin po ito, ha, sa akin po opinion, swerte si Casimero sa Treasure Boxing promotion. I've been saying that, hindi pa rin nagbabago yung aking opinion. A Treasure Boxing promotion, however, is gonna be promoting this May 11 sa Korea. Si Incheon, sa lumaban na rin dito si ano eh, si Casimero. Kung hindi niyo pa po alam, Treasure Boxing promotion, TB Promotions, is gonna be hosting an event on May 11. At Pilipino po ang kanilang main event. Pilipino, pero hindi po si Casimero. Unfortunately, hindi po si Casimero. We were hoping na sana Casimero, no? Wala naman akong wala na akong pakialam sa mga haters niya at saka mga followers sa akin. Ulitin ko, ha. At this stage, sa malamang July na laban niya, ibig sabihin eh, kung April ngayon, May, June, July, 7, magsasampung buwan na siyang walang laban. Kahit gano'ng kalaki ang kita mo, 10 buwan kang walang kita, hindi ko lang alam kung may business na siya, buti nagpapatayo na siya ng bahay, good yan, eh, baka kalawangin. At alam naman natin, hindi nyo naman may kakaila ito na may problema talaga sa paglobo at sa timbang itong si Casimero. Nakita naman natin sa mga video. So, yun po sana ang iniiwasan natin. So, sana sa aking time palagay, eh, kailangan niya lumabang kahit sino na lang muna. Papawis muna uli yung bugbugin niya. Yung parang magandang itsura kasi ngayon, iniiwas-iwasan daw siya ng mga kalaban niya. Hindi siya pinapalagan, hindi siya pinapansin. Pero, wala namang magagawa yung mga yan. Eh. Dahil pagdating ng araw, kung kakaiwas nila ng kakaiwas, madisgrasya pa sila. Eh, kung si Casimero naman ay puros panalo at maganda yung laban niya, kahit sino pa yan, eh, kakalabanin din yan. Diba? Eh, sabi nga nila, si Casimero, umina na, pero hindi pa rin kinakalaban. Ito masasabi ko ngayon, na at least hindi masyado maingay si Utol, no? Wala masyadong mga inaaway. Yung kasi, no? Pangit kasi pag siguro maganda lang awayin yung kalaban. Yung kalaban sa boxing. Yung parang ginagawa ni Ryan Garcia, itinatrash talk niya si Devin Haney. Which is, by the way, ha? Abangan niyo po ako sa Linggo ng umaga. Ako po ay magkakaroon po ng live commentary. Samahan niyo po ako. Linggo po ng umaga, Ryan Garcia versus Devin Haney. Devin Haney ako dyan. Kahit na gusto ko manalo si Ryan Garcia, pero Devin Haney ang lamado dyan. So, so at least wala na masyadong issue. Tapos yung FYI lang din, ha, yung Do Haney, eh, parang undercard po nung laban ni Naoya Inoue at backup pa. So, yun. Jerry, shoutout sa'yo from Cebu. Si Mubin Alibasa, taga Mandaluyong, salamat din. Watching from Negros Occidental. Marami talaga tayong mga kaibigan at saka mga supporters mo na nanonood po sa iba't ibang lugar. Ngayon guys, may kukwento lang ako. Gusto ko lang i-shoutout. Grabe, nagda-drive ako dito sa Manila. May motor na sunod na sunod sa akin. Kala ko huhulihin ako. Kala ko police. Gumaganong, kala ko hinihingin ako ng ano, lisensya, magpapa-picture pala. Kupo, nakakatawa din minsan. And I owe it all to you. So far guys, wala pa akong nakikitang haters sa personal. Pati yung mga haters na alam ko, pag nakikita kami sa personal, iba naman talaga sa personal. Ano? At ulitin ko, ha, huwag nyo akong ikumpara kay SB. Ha. Although magkaibigan kami, hindi ako magdadagdag ng kaaway. Pero magkaiba kami ng stance talaga eh. I mean, pinilit ko naman eh. Tinry ko naman maging masyadong matigas eh. Pero hindi eh.
Mainit din ba dyan sa inyo, boss? Mainit na mainit po. Pero dito sa kwarto ko ngayon, medyo lumamig na kasi naka-aircon ako. So, thanks. Thank God dahil may pambayad ako sa aircon. Dahil sa sipag yan eh. Sipag po. Sipag at tiyaga. Sabi nga ng iba naman, sipag, tiyaga at Casimero. Baka naman sabihin nyo, Casimero pa rin. Ang taga ko nang walang Casimero topic. Ngayon lang ulit ha. Watching from Biringan. What's up? Sir, may laban na ba si Angas na pinasinihintay namin dito mauban Quezon? Ito na nga po eh. Magbabasa muna ako ng comment pero ang wala pa pong official na laban. Sagutin ko na nga kasi para hindi kayo mabitin. I don't think kontrata yung nakita ko eh. Pero sana kontrata. But wala pa pong official. The thing is, medyo... Totoo din naman yung mga fans kasi lagi-lagi silang nagsasabi na may laban na pero wala pa. So the best thing to do about this is just to wait on the announcement of Treasure Boxing Promotion. And I like what Treasure Boxing Promotion is doing na tahimik na lang. Siguro bigla na lang tayong gugulatin ng laban. Siguro bigla na lang tayong gugulatin o Casimero. Just hype na uli. Pag-uusapan na uli. I mean, di naman natin kakaila. Guys, kahit hater kayo ni Casimero, alam nyo. Sandali, magja-jacket ako pala. Gusto kong, ay wag na pala. Pag hater kayo ni Casimero, papanoodin nyo pa rin. Sigurado ako. No? Siguro nag-hype lang muna ulit si Casimero. Pero intay-intay po tayo sa announcement mismo ng kanyang promoter. Good evening, sir. Pang watching here. Mainit ang panahon sa Pinas. Kailan kaya uulan, lol? Magka-cloud seeding na rin tayo. Parang nga, guys, ano? Hayaan na natin si SB content niya yun. I mean, again, sa akin, guys, nasa sa inyo rin naman kasi. Masyado nyo kasing binibigyan ng panahon yung mga bagay na hindi nyo naman dapat bigyan ng panahon. Kung ayaw nyo kay SB, di wag nyo pong panoodin. Na huwag niyo pong panoodin. Eh, talagang aasarin niya kayo kasi ayaw niya kay Casimero eh. Hate niya si Casimero. Kung ayaw niya, hindi siya naniniwala. Eh, punto niya po yun. So, kung pansin kayo ng pansin, eh, kayo ang talo. Diba? So, kung sa tingin niyo naman, hindi niyo rin gusto sa akin, tapos pinapansin niyo ako, huwag niyo na rin ako pansin. So, simple as that, guys. But one thing that I cannot deny and you cannot deny, mga followers or haters, that every time we talk about Casimero, you guys listen. Kasi controversial nga eh. At hinihintay natin laban. Pero wala pa po talaga. Wala pang announcement eh. He's teasing about the fight. No, pero hindi po ganyan yan eh. Pag may laban talaga eh, maglalabas yan ng ano eh. So ngayon, wala pa po siguro sa aking pananaw. The closest fight that I see that Casimero could be fighting is if may May event na, June, July, baka August pa yan. Baka August pa yan, guys. Kasi May event sila ng May. So isipin nyo na lang, may event ang Treasure Boxing Promotion ng May. So May... June, July, August, at least 3 months interval para makahinga rin yung promoter. So baka August pa. Baka August pa po. Shoutout from Bigutan, Pepe. Talagang dito ka na ba nakatira sa Bigutan? Pag ayusin ko lang yung schedule ko, magkapit tayo. Pero medyo busy kasi ako. Pero magkapi tayo pag medyo matagal ka. No? Kita tayo. Dinner tayo. Gising ka ba hanggang madaling araw? Or dinner na lang pala? Kasi traffic. Traffic. Tsaka hindi rin ako magkakapi sa gabi. Maganda pag two battles tayo. Bikutan ka lang pala eh. Malapit ka ba sa BGC? Sumo mag-BGC tayo? Ano, mamaya, gusto mo BGC tayo mamaya? Pwede yata ako. Watching from Taguig, speaking of, ano tayo, impromptu, mga taga-Taguig. Ano tayo, two battles tayo, sagot ko, two battles niya lahat.
Sino sasama? Pa-comment to Battles Tagig. Pero kasama kasi kailangan si Pepe. Si Pepe yung ano, eh, VIP ko eh. Kasi mabait niya sa akin nung nagpunta ako sa Camotes Island eh. Ano? Pinatulog ako sa bahay nila. Sir Pao, yari na Warriors ko. Good luck sa Boston mo. O nga, nayari Warriors mo, bro. Galit na galit sa akin yung mga tao nung sinabi kong ano. Well, ganun naman talaga eh. Yung sinabi kong pakawala na si Klay Thompson. Opinion ko po yun. So, pwedeng mali, hindi. Pero talaga nung, Diyos ko naman. Kung kailan ka naman mamalasin, do or die game pa. Malas naman. Klay Thompson? Hindi ko na siguro yung buhok ko. Ang malas ni Klay Thompson. Diba? Sobrang malas. 0 out of 10. Watching from California, 13 Martires. Kala ko pa naman, USA, California, USA. Ha? Dapat lang lumaban na si Ella sa totoo lang kahit sino naman ang kalabanin ni Ella sa hindi siya takot eh. So far, sa ngayon kasi Abner sa akin, dahil nag-aalala ako sa kondisyon, sa kalawang ni Casimero at kung sino man boxer na ganun tagal, eh baka mahirapan na naman. Nag-gets mo? Nag-gets po? Yung mga nanonood po sa akin ng mga nag-unsubscribe, kahit wag na po kayo mag-resubscribe dahil nagalit kayo sa akin kay Casimero. Pero hindi ko kayo maintindihan kung bakit ganun kayo. Pero ngayon, sinasabi ko sa inyo, si Casimero dapat lumaban na kahit kanino. Tanggapin niya na yung mga pambabash na mga bashers niya kasi kailangan niyang ano, eh, mapawisan. Eh. Pag biglaan na naman, although hindi ko naman sinasabing hindi niya kaya, pero mahihirapan yung katawan niya na bigla-biglaan. Medyo lumobo na naman eh. From Nabota City. Sir, Hernando Jr. de Guzman pala ha. Renato S. Pepito, si Sir Sonoma Santa Maria, dito ako ngayon, shoutout boss. Salamat. Bumaha sa Dubai, o nga eh. Watching from Saudi, si Leonard. Di ka mabasa to ha. From Cavite. Pas pa watching from District 1, Quezon City. Masakit na mata ko. Ako, pumikit ka na lang. At sa wala ka namang ibang makikita rin dito kahit mukha ko lang. Baka ma-hypnotize ka na sa kakapanood sa akin, the entrep man. Eh yes po, Europe po ang Malta. Tagalinis po ako ng kubeta. At least mayaman. at least marangal ang trabaho mo. So shoutout po sa mga Overseas Filipino Warriors. Shoutout po watching from Macau. Yan, one of the place din na gusto ko. No, gusto ko talagang maka-establish tayo dito sa Pauka Sports para travel kasi. Yung asawa ko mahilig mag-travel eh. Travel. From KSA, Kingdom Saudi Arabia, Almonte. Salamat sa iyo, Marcelino. Casimiro fans! Si Henaro. Yan. Sino po yung mga galit sa akin? Gusto ko lagi makausap yung mga galit sa akin. Lagi may mga nagko-comment na galit sa akin. Parang wala masyadong galit ngayon. Wala ba masyadong galit sa akin dito? Nasaan na po yung mga nanggagalaite sa akin dahil kay Casimero? Watching from Wayne. Are we in Austria? Ira Limuel Monforte. Did I pronounce it correctly? Quadro alas lang ang sakalang bay. Basta bisdak gahi. Bunal. Sige. Kusog bay. Thanks God it's Friday. Yeah, it's Friday, right? Thank God it's Friday. So sa mga ating po mga kababayan na nagtatrabaho ng Monday to Friday, thank God, no? Bakasyon na naman, 2 days. Anong balak niyo sa ano? Sa ano tawag dito? Sa weekend. Ano, saan ang labas natin? Oy, ay paalala ko lang ay mga taga BGC diyan. Pepe, ano ba? Narinig mo ba ako? Gusto mo bang two battles tayo? Katapos ko lang mag-boxing, ang sakit ng dibdib ko bigla. Tsaka dito. Jay Chris, what's up? Haney vs. Garcia, fight of the year Sunday. I doubt it. I don't think maging fight of the year to. I hope maging upset of the year. This could be a big upset for Ryan Garcia. Isipin mo na lang manalo si Ryan Garcia. Miski ako, mapapahiya ako. Pero, you know, ito yung mga laban eh. Talagang magandang pag-usapan. Diba? You agree?
pag nakaka-update, ay nakaka-upset. Abang-abang lang, guys. Sa ngayon, si Alas, malakas sa Pinas, upaw. Wala namang sabing hindi malakas. Sino ba nagsabing hindi malakas? Hindi lang condition sa huling laban. Yun lang masasabi ko. Solid quadro, Alas po ako, Sir Pao. Salamat, Noriel. Thank you. Maganda naman. Kanal sa Dubai. Hinuhu pa rin yan. Yeah. Pero hindi sila sanay yung Dubai. Hindi sanay sa baha. Nabaha ka agad eh. So ngayon, alam na nila. Kailangan nilang mas lakihan yung kanal. Boss Pao, anong round? Haney vs. Garcia. I think it... I think late round pwede makanakot yung Devin Haney. Early rounds kay Ryan Garcia ang pag-asa niya. Pag lumampas na yan ng 6th round, Haney na yan. Haney, but at the end of the day, my prediction is Haney by decision. Possibly by knockout too. But Haney is gonna win. Like 90%. Sir Pao, shout out watching from Combali. Combal. Carl Gilbert. Watching from Makati. P, what's up, P? Watching from the Netherlands, Casimiro fans. So what you doing, sir? The Netherlands. Basta Casimiro kami kahit anong mangyari. Alas pa rin kami. Matulungin siya. Iyon. Wala naman akong ano eh. So totoo lang, medyo na-over lang tayo. Tumanda na si Anga. Yun nga yung iniiwasan natin, guys. Kaya kailangan niya makalaban. Maganda kasi yung bigay ng TBP sa kanya eh. Suntuhan kayo, Sir Pao, ni Snow Badua. May injury yata si Snow. So, iniisip ko nga sa mag-training kami pareho eh. Pwede kami mag-sparring. total, matangkad naman ako sa kanya. Pwede kong i-emulate si Carlos Fenigito. Pao Caspares Overload. Ang ganda niya na. Gandang idea. Malupit si Jason nag-live, big announcement daw. Pucha ka na pa, open ka lang ng live, bibing ka lang pala. Bibing ka lang pala ng lupa. Kaya naman, parang hindi kayo sanay sa mga vloggers eh. Was Pao from Quezon City, Jovito Tupas, Sports Fanatics. Jovito Tupas, paano basher ka eh? Hindi naman. Never po ako naging basher. Tinatag lang akong basher kasi pinapakit ko yung mga bashers. Which is always been like that. Always been like that. Diretso na Sir Pao, real talk. Salamat. Shoutout Sir Pao, watching from Leyte kasi meron lang sa kalam. Michael Areñas. O nga, hehe. Bakit di sinabi ni King ito si sa conference? Ano yan? Pao, tahimik. Pinapatahimik mo ba ako? Good evening sa lahat, sa iyo pa, watching from HK Straight Talk. Salamat, salamat, salamat. Natalo mga MP, wala ka sinabi, Sir Pao? Meron po. Meron po akong sinabi. Elton, Elaine, siguro hindi mo lang pinapanood kasi meron fan kay. Dami nagsasabi ng ganyan. Pero syempre, hindi ko sinabi. Ang sinasabi nila, eto ha, sinasabi nyo, pa hindi ko daw sinasabi na palitan yung coach. Eh, hindi yun yung pananaw ko doon eh. Iba-iba yung pananaw ko, depende sa laban. No? Siguro, yung sa ibang fighter, sinasabihan ko, kulang ang kondisyon. Kasi sa tingin ko, ang kukulangan ay sa boxer. Eh, dito po sa laban ni Casimiro, sa tingin ko, yung sa huling laban, eh, may kakulangan din ng coach. So, kaya, nasabi ko yun. So, opinion ko yun eh. So, kung sa tingin nyo, yung opinion ko ay hindi patas para kay Jason, opinion nyo po yan. Irerespeto ko po kayo. Pero, saludo ko kay Jandro. Talagang he's sticking with Jason, no? I have a lot of ideas for you to go viral, Pao. Are you willing to show your search history on your computer? Yes. And yes. I don't have any porn on my computer, bro. It's just sports. King is Ryan. Pao, salud. Ano yan? What the game is bad? Wala na, boss. Kasi hindi na ako pumapato sa mga sarado ang utak eh. At saka yung mga walang sense. Yung gusto ko makakalaban sa mga debate. Yung may objective reasoning.
hindi yung kahit na mali, sige lang sa pagsasalita. No? Ako, tatanggap naman ako kung may mali ako eh. Basta i-point out nyo na maayos. Hindi yung aasarin nyo ako ng aasarin na wala naman tiyan dahilanan. Sasabihin nyo mali opinion ko. Pero pag si Alas, alam mo, Elton, eto nga sinasabi ko sa Elton Alains. Bro, itag mo sa akin sa Facebook yung may sinabi ako na maraming pangit kay Casimero. Sinisigurado ko sa'yo. Baka mahirapan ka maghanap. Kasi yung mga tao po na nagsasabi na pangit sinabi ko, yun yung ina-highlight nila, pinapaulit-ulit nila. Kasi gusto nila akong masira eh. Oh, pero hindi na ako gaganti sa kanila, hindi ko sila sisirain kasi ang ano ganoon talaga eh. At masabihin na naman tayong bait-baitan. Pero totoo naman eh. Hanapan mo ko, boss. Hanapan mo ko. Siguro yung nagalit lang ako ng isang beses dahil ang ganda ng sinabi ko kay Casimero na para sinabi ko go, tapos biglang nagalit ni Jason, napikon ako eh. Pero siguro nga hindi na mangyayari yan. Pero balik tayo sa topic ha. Sa tingin ko, ano pa? Hindi pa siguro, wala pa sigurong laban. Baka under negotiation pa rin yung laban. At kung may laban to si Casimero, eh baka dahil nga may event sa May eh. Ulitin ko, may event sa May ang kanyang promoter. So June, July, baka July or August. Shoutout sir pa watching from Tacloban City, Leyte. Solid supporters. Salamat po sa mga supporters natin ha. Pasensya na kayo. Alam mo, pagdating ng panahon, sisiguraduhin ko lahat ng haters ko dahil kay Casimero magiging followers ko kayo lahat. Dahil ako, hindi po ako, pagkatapos ng career ni Casimero, kung sa man ay mag-retire in 3 years, in 4 years, or next year, or 5 years, ako, nandito lang ako, tuloy-tuloy lang support ako sa lahat ng atleta. At alam mo, sa totoo lang, sobrang blessed ako even with all of this issue dahil nako nabigyan ako ng oportunidad makapag-cover ng Philippine Basketball Association. Pero mo, nag-iisa tayong vlogger doon, nakapag-interview tayo ng mga boxers pa rin. Kahit na anda yung paninira ng mga tao, hindi naman sa nagmamayabang ako, pero yung mga vloggers na tumitira sa akin, tanongin nyo kung sino ba ang na-interview niya at nakausap niya, nakapunta ba yan sa mga event. Ang hirap kasi magsalita at mag-bash ng mga tao, ng mga boxer, pero sila mismo, wala sila sa loob. Hindi nila nakita. Hanggang upo lang sila, hanggang doon lang sila, hanggang isa lang, alam nilang event, kasi mayro lang. At pero makikita mo ba sila sa ibang mga boxing events? Yan ang isip-isipin nyo. So, kaya pag sinasabi nyong, Pau Salud, wala ka namang kay magsalita, hindi ko lang alam. Baka mayroon pa rin. Boss Pau, idol po. Si John Riel, hindi ko idol si Jason from QC. Yan, pag mga ganyan, alam mo, may magagalit sa akin, bahit ko daw binasa. Yun yung sinabi na, hindi naman below the belt ito eh. Yan ang pulso ng masa. Yan ang pulso ng tao. Diba? Shoutout watching from Cebu. Salamat. Junri Cabalias. At gaya na sinabi ko, kaya nanggigagalaiti kayo, no? Dahil hindi nyo alam, may expect nyo dito sa live ko. May sasabihin ba akong maganda? May sasabihin ba akong pangit? Pero yung sinabi ko, makikialam na ako, sana lumaban na si Casimero kahit sino. Wala na akong pakialam. Wala na akong pakialam kung tune-up fight. Kasi, bro, ang hirap pag talagang hindi ka nakakalaban. Kailangan laban ka lang uli. Yung mga ibang boxers na lumaban na nagkakaroon ng mga tune-up fight nila. Importante ang tune-up. Hindi kailangan ni Casimero ang inyong opinion. Hindi lang po para kay Casimero ito, para po sa mga fans at para po sa mga followers ko, Maria, Marites, ganon. Ganon, di ba? Hindi po, no? Trabaho ko ito eh, whether he likes it or not. Career ko ito, so I will give my opinion. Di ba? Trabaho ko yan eh. So kung hindi niya kailangan, pwede po niyang huwag panoodin.
Pero dahil may 344 po na nanonood, so malamang gusto nila marinig ang aking opinion. Or gusto nilang makabalita sa akin. Sa tagal ko nang ganito, hindi ko alam kung gaano katagal kang boxing fan or Casimero fan ka lang. Dapat lang, Pao, kasi bigla ka na lang nagbago kay Cuadro Alas. Ano yun? Good or bad ba yung pagbabago? Actually, medyo ilang mga ako sa mga fan ni Casimero kasi gusto ko sana silang irespeto kaso mga bastos din yung mga iba eh. Gusto ko silang irespeto pero, I mean, sila rin yung dahilan minsan. Masyado silang dinadami pa nila yung ibang boksingero. Huwag niyo po idama yung ibang boksingero. Nadama yung mga MP boxers. Wala namang kinalaban yung mga MP boxers. Kung si SB ang ano po, ang dahilan ng bakit kayo galit na galit, si SB, banatan nyo ng banatan. Wala naman ang pakilang kahit banatan nyo ng banatan yun. Yung mga gusto nyo naman yun eh. O kung sa akin, ako yung banatan nyo. Pero wag, para idamay nyo yung mga natalo ng mga boksingero. Tapos sasabihin nyo, wag naman natin awayin si Casimero, wag natin i-bash si Casimero, pero ganun din yung ginagawa nyo sa ibang boksingero. So, anong pagkakaiba nyo? Sabihin mo sa akin. Diba? Wala. Wala kayong pagkakaiba. Para sabihin nyo ng gapang-gapang yung mga boxers, whether MP boxers o hindi, lumaban yun para sa bansa natin. Dadamay nyo. Diba? So, sino ngayon ang mababawang utak? So, magbago po tayo. Kung sino yung kaaway nyo, yun ang banatan nyo. Kung sino sa tingin nyo yung problema, huwag nyo idama yung mga boksingero. Unless yung boksingero na yun, may sinabing masama sa inyo or sa idol nyo. Eh, pwede, pero wala na akong magagawa eh. Ganyan talaga kayo. Shout out Boss Pao from Paco. Nakita kita Sir Pao sa Robinson, Manila. Siya shop nung sandals kasama si misis mo. Balita ko, Boss. Boss, kay KJ Kata, magaling din tong bata na to. Ayan, soon na yan. Ano lang, hinahanapan ng kalaban sa Japan yata. Ayan, baka sa Japan may laban yan. Salamat! Lapit ka lang pag ano, huwag kang mahiya. Taga Malati kasi ako eh. So, ang mga pinupunta akong mga mall, Robinson's Place, Ayala Malls, sa Circuit Makati, Cash and Carry, yan, the usual. So, paminsan, halo-halo, paminsan-minsan kung saan-saan. Hindi ko naman sasabihin, ano, baka maabangan ako dyan. Shoutout sa from watching from Japan, nanonood sa laban ni Inoue Neri. Baka gusto mo ng video. Sige, sendan mo lang ako na sendan. Mas maganda ang email mo, Man Lou Pabon, Maputs, or photo. Pag photo, pwede direct mo sa Facebook. Pwede na rin. Pero pag malino kasi, pag email eh. Pero pwede na rin. Or i-upload mo sa Google Drive, send mo sa Facebook, tapos da-download ko. Yun. Pwede yun. Pero highlights lang gagawin ko dyan kasi takot na nga ako sa copyright eh. Alamit si Jason nag-live ng big announcement. Okay. Ano yan? Shoutout from Mid Sayap. Guys, medyo mahaba-haba po yung comment. Hintay-hintayin nyo po. Babasahin ko naman po lahat isa-isa yan eh. Babasa-basahin ko po lahat. Babasa-basahin. What's up, Mandirigma 80 Sports? Mandirigma, nasayang, no? Sana nagkita kayo ni SB. Inimbita ka dito dun sa ano ni Snow Badua. I think all of us should just work together. It's better if we just work together. But let's not control each other's opinion. Pabayaan nyo lang ako sa opinion ko. But I promise to you, moving forward, na mas magiging objective at patas ako. Tatry ko. Pero syempre, hindi ibig sabihin ng patas, hindi ako magsasalita ng negatibo. Minsan talaga, magsasalita ako ng negatibo. Kasi kung ano po yung material na binigay nyo sa akin, kung ano po yung nandiyan dyan, yun po talaga yung sasabihin ko. Diba? Shoutout to Pao! Hindi na nga, may book na nga, oh. Dili naman, upaw. Dili na, upaw. May book na. Watching from Pampanga, Sir Pao. Salamat. Guys, ibalik naman natin ang sigla ng aking YouTube. Marami po akong ina-upload na mga original video. Yan po yung aking ipagmamalaki sa inyo sa boxing man o sa basketball na yung content po natin, no? Yung content po natin ay original
may ano yan, may basbas po yan ng mga promoters, mga trainers at yun. So sana po, no, alam ko may maraming mga fans kasi sa atin gusto straight up balita lang, yung walang opinion, walang usap-usap, yung talagang oh may laban na si Chantrel Casimero, anti-back ni Casimero, ganito. Hindi po kasi ganun yung sa akin eh. So medyo I go into deep with the topics, bibigay tayo ng analysis, takipag-usap tayo sa fans. So yun po yung ginagawa natin. Hello Pao, God bless from Cabuyo, Laguna. Pabati naman Jason Mercado. Salamat Jason Mercado. Timothy Maril, shoutout idol from Hamburg, Germany. Ano yan? Ida Bella Cruise Ship, taga Merida Leyte din ako. Idol sa planeta ni Alas. Yan. Salamat po taga sa mga taga Merida. Shoutout, you know, sa ating idol si John. Alam mo, sa totoo lang, namimiss ko yung, sana hindi nangyari to. Ay, isa sa pinagsisisihan ko na nagkaaway-away kami. Na nagkaaway-away. Isa sa pinagsisisihan ko yan eh. Pero, you know, I have to stand my ground kasi minsan sumusobra na rin eh. Pero sana, ano, magkakaibigan pa rin kami lahat. Sana, no? Isipin mo kung gaano kalaki sana lalo yung aming network. Isa si Casimero sa nangunguna sa pagbablog sa boxing. Ako nangunguna sa pagbablog talaga ng ganito. Tapos magkakasundo lahat. Sigurado, one big happy family. Wala sigurong asaran. Kaso yung mga bagay kasi may mga inggit, may mga iba't ibang desisyon, medyo it's sayang lang. Sir Pao, tingin niyo po ba mas sikat at mas asensado na ngayon si Diwata kaysa sa kay Casimero? Hindi pa siguro. Milyones kinikita ni Casimero sa boxing eh. Na pag si Diwata mga isang taon niya yang gawin, baka. Tsaka binibigay ni Diwata daw yung kanyang ano, yung kanyang kita sa boyfriend niya. Salamat. Eman, konti mo na lang si Diwata ha, para pagkakitaan mo naman. Pagkakitaan mo na naman si Cuadro Alas. Yun po, ganun talaga, pinagkakitaan ko talaga 'to eh. Trabaho ko 'yan eh. Whether you like it or not. Kasi hindi kasi ganun ang content ko eh. Just siguro sa kabilang channel ko, try ko. Actually, ano, Eman, dumadaan kasi ako doon eh. Nagbabike ako tsaka nagdadrive ako doon kasi I go to Mall of Asia. Matagal ko nang napapansin yung pila doon. Gabing-gabi ang haba ng pila. Yung pala yun. Diba? Watching from Talisay, Batangas. Hoy, magandang gabi po sa mga aking mga kaibigan at aking mga kababayan dyan sa Talisay, Batangas. Wala naman na kwenta mga laban ni Casimero, mga kalaban niya, mga di na kilala. So again, we need to understand tuna fights. I think yung promoter niya is really trying to give him a good fight kasi syempre, hindi naman lagi-laging tuna fight. Gusto rin makabawi. Yung Naoya Inoue sana yung pinaka-perfect plan na makabawi si Casimero eh. But honestly speaking, guys, no, magagalit kayo sa akin. I don't see that fight happening. At sa tingin ko, baka hindi na mangyari yung Inoue fight eh. So, ano na ngayon? And dahil dyan, ibig sabihin, nag-iisip din yung, ano, mag-iisip din yung promoter ni Casimero. Paano ba tayo kikita ulit kay Casimero? Paano tayo kikita? So, ito ang naiisip ko ha. And tingnan nyo kung mangyayari ha. Siguro next year kung bibitawhan ni Inoue yung kanyang belt eh baka po magkaroon ng chance na makakuha ng belt si Casimero pag binitawhan niya yung apat. Mapalaban siya sa WBO. WBO yan. WBO kasi yung ano niya eh. Kaso Sir Pao, mas focus na ngayon si Casimero sa Red Horse. For now, yeah, I mean,
Kung ako, guys, sabihin ko sa inyo, kumari, ano, kung ako sana yung PR niya, kasi kailangan din minsan ng PR eh. Alam ko, you know, sell yung content, pero kung ako, hindi ko papakita sa mga video yung Red Doors eh. Medyo negative impact sa kanya. I don't know kung iniinom talaga niyan or talagang pinapakita lang niya para sa mga fans. Pero it's not hindi siya masyado maganda tingnan para sa isang boksingero na gusto siyang gayahin. Diba? Ibig sabihin, pwede pala yun. Alam ko naman nangyayari yan eh. Marami talagang wala pong marites dito. Meron po tayong source. But respeto kita. I'm galit. Ingat lang po sa mga spammer po ah. Siguro Hanamitsi, bawas-bawas ka na konti ah. Magandang gabi Sir Pao, watching here in City of Golden Friendship, Cagayan de Oro. Sana hindi na lang Kapwa Pinoy yung makalaban niya Sir Pao. Sa tingin ko hindi. Si Casimero, malamang hindi. Hapon talaga sa tingin ko mga kalaban niya. That's the best para hindi rin siya masyado maano, no? Basta hapon kasi magaling naman eh. By the way ha, Aldrin Sumailo, kumain ako sa Demetrius Pizza. Just a month ago, sobrang sarap. Taga Cagayan daw yun. Totoo bang ito ang pinakamasarap na pizza sa Cagayan de Oro? Paki-confirm nga. Paki-comment nga dyan. Nakakain ka na ba sa Demetrius Pizza? Kasi mag-business na lang siya. Huwag na mag-boxing. I'm sure he's gonna have a business. Sana, no? No, marami na naman siyang lupa na naipundar. Hindi na siguro basta-basta maghihirap to. Kasi marami naman siyang pera na eh. May 11 event ng TV, matagal pa bago sunod na event. Baka 3 months after. Abang-abang lang guys. Pao, anong walang magawa sa buhay ang mga pagbabash kay Kang Kong? Gaway. Ano yan? Pao, anong walang magawa sa buhay ang pagbabash kay... Kapagets? Wala na yan siguro. Yun nga, sana hindi pinapakita. Kung ako naman, PR niya. Kasi ako, kaya nga kumukuha ng mga publicity officer eh. So, kung kayo guys, may mga boxer kayo, kailangan nyo ng mga consultant regarding marketing or how to look sa social media. Simple lang naman yun eh. Kao naman talaga, 6 months lang yan. Big deal na ba talaga yan? Kasi po, usually... 6 months pa lang. Pero tatagal na po yan. Kasi April na ngayon eh. Ibig sabihin, wala pang announcement. 8 months siya makakalaban or 9 months. Shaolin. You know, if you think of it. Di ba, sana kung laban niya this month eh. Yun, 6 months yun. Di ba? Nag-gets mo ba ako, Shaolin? 6 months is still a long layoff. Long layoff pa rin yan. Pero the problem is, hindi naman 6 months lang eh. Kung wala pang announcement, si Casimero at ganyan pa yung kanyang katawan, wala pa sa forma, ibig sabihin, kailangan niya pa magdagdag ng 2 buwan uli or 3 buwan. So, ibig sabihin yan, kung 6 months ngayon, 9 months siyang hindi nakalaban. Nag-gets mo na ba, Shaolin? Nag-gets mo na ba yung punto ko? Guys, kahit ano pong sabihin nyo na wala akong alam sa boxing, sa dami ng experience ko, hindi pa kayo... na panambaxing, may idea po ako. So, nag-gets mo na ba? So, ibig sabihin, 8 months siyang walang laban sa sunod niyang laban, minimum. So, sino hindi mag-aalala? So, ibig sabihin, kailangan niya na lumaban talaga kahit tune-up. Wala na akong pakialam kahit anong sabihin ng mga bashers kasi tune-up siya uli, tapos hintay siya ulit ng big fight kung wala talagang pumapalag. Kung walang pumapalag. Pero kung may pumalag na medyo maganda-ganda, edi game. Pero ang TBP, I mean, that's why I salute TBP, man. They believe so much in Casimero. Boss Haney vs. Garcia, ano tingin mo? KO ba or decision? Decision? Unanimous decision? Or late KO for Devin Haney? But Devin Haney ako dyan.
So, ulitin ko po ah, sa mga nagsasabi na 6 months lang, hindi po 6 months lang, matik yan, minimum magiging 8 months. Kasi wala pang announcement eh. Usually, mag-a-announce ka, you have 2 months. Nagets mo na. Meron pa po ba kayong tanong? Sabi ko sa inyo, pag ako sinanong nyo, sasagutin ko kayo na maayos, diretso, no? Promising naman si Vince Paras. I think Vince Paras could be the next Filipino face of Treasure Boxing Promotion. I'm saying this, ha? That's coming from me. Napakagaling at nito ni Vince Paras. Vince Paras is managed by Sandman Promotions. Same management team that's handling Marlon Tapales. So, ganun yung business, guys. Biruin mo, ha? Marlon Tapales and Jandrel Casimero had some beef yung mga fans. Inaasar-asar. Na, pero kahit magkalaban yung Casimero at saka yung Tapales, yung management nila, they still work together, nag-usap-usap. That is why, kayo guys, sa akin, pag tayo kumari ay medyo hindi nagkakaunawaan dito sa social media, pag may mga bagay na talaga na ganun, hindi natin kailangan, maayos pa rin yung ating relationship. Business, kasi we can still do good business eh. You can still get interviewed by me. Huwag natin sisirain. Pero may mga bagay talaga na hindi natin maiwasan. Boss Haney Garcia, Haney, magaling pa din, di na lang umalis sa MPC La Sultan at Tapales, naka ilang laban na siya. Depende po kasi yan sa promoters nila eh. No, depende po eh. Boss Haney Garcia, tingin ko Devin Haney. No, sorry Sir Pao, tama po Tatay Jerry Basur. I refuse to say that. Nasa kanya pa rin yan. I mean, isa pa rin naman siya sa sinusundan po ng mga tao eh. So, the more haters, the more money. So, kaya ako, okay lang ako magka-haters. Pero sana sa totoong dahilan, yung talagang galit sa akin dahil. Pero kasi sa boxing talaga, supporter naman talaga ako ng lahat eh. Medyo may maanghang lang ako mga nasabi na hindi nagustuhan ng mga hindi makaintindi. Dol, dami chat ah. Dami nga eh. Alam mo naman, pag Casimero, ganyan eh. Marami kasi mga emotionally invested eh. Pero hindi ko po susukuan yung mga hindi nakakaintindi po na fans. Gusto ko sanang i-comment nyo sa akin lahat ng mga gusto nyo sabihin ngayon. Kasi matagal-tagal tayo hindi nakapag-usap. Gusto kong masagot yung mga inyong hinanakit sa mga nangyari at saka kay Casimero po sa akin. Ano? So, kayo po ba? Totoo. Sa tingin nyo ba, bashers talaga ako ni Casimero? Yun totoo, guys. Naging basher ba ako ni Casimero at bakit? Kasi mahirap yung sasabihin nyo lang yan dahil meron taong nagsasabi na ganun ako eh. Kailangan galing mismo sa akin yung mga sinasabi. Yan. Wala pa kasi Quadro Alas sa'yo. Tandaan mo yon. Pwede ba wag mo na isalis Quadro Alas sa content mo? Russell, hindi po pwede. Boxer po si Quadro Alas. So, isasali ko siya. Yan po yung dahilan kaya siguro hindi ko maintindihan, Russell, bakit hindi ko siya isasama? Boxer naman siya eh. Pag hindi na po siya lumalaban, siguro baka hindi na natin masyado pag-usapan. Ngayon ko lang ulit na pag-usapan eh. Galit ka na naman. Bakit ka ba galit sa akin? May ginawa ba akong masama kay Quadro Alas? Kay Quadro Alas mismo ha? Sabihin mo sa akin. Kayo lang naman yung nagpapainit ng ulo minsan eh, mga fans, no? Yung mga fans minsan, Russell, hindi ko maintindihan, no? Mas kaibigan ko pa si Casimero, si Jandrel, kaysa sa'yo. So, totoo lang, dati. Mas kilala ko yan kaysa sa'yo, malamang. Pabasahin ko po lahat ng comment nyo hanggat nandiyan dyan kayo, hanggat na ano natin, ha? Nakapag-boxing kasi ako kanina eh. So Rob, ang sakit ng katawan ko, buhay na buhay yung diwa. Parang nakahanda na mag-retiro sa idol. Di pa siguro?
Di naman kontrata ang pinakita ni Deed of Sale nyo na binibenta na lang. Grabe ka naman. Sumbag TV, ikaw talaga. Okay. Wala na yan. Sige, puro porma na lang yan. Just from that idol. Yeah. Pero, meron siyang, ano, meron na siyang ngayong pinagkakitaan na ex. Dami pang views ngayon sa akin yan eh. Di na nahalata na talaga ang mga Pilipino mahilig sa, ano, sa chismis. Diba? Sabi ni Nathaniel Rios, Medinilla, nagmamagaling ka na naman. Tanungin mo si Crawford bakit walang labas. Walang labas, tagal na rin. Wala ka namang mai-content pa. Meron na po siya. Naglabas na po si Crawford ng kanyang laban. As a matter of fact, yan ang problema sa'yo, hindi ka updated eh. As a matter of fact, may PR na nga eh. Nasa na ba yun? Taga saan ba yung kalaban ni Crawford? Naglabas na eh. Yan, Mad Remove in August. Sa August po, may laban na. Nathaniel Rios, Med Nila. May laban na sa August si Crawford, ha? Eh, si Crawford, di naman yan interesado masyado yung mga Filipino fans. So, bakit ko siya i-content? Kung sino po ang interesado yung mga fans, yun po yung i-content ko. Matic, automatic yan. Does it make sense? So, kung sino po yung gusto ng mga tao, yun po yung i-content natin. So, hindi, ano? Palagan nyo na si Pierce. Niya na si Pierce. Pwede siguro humina ba si Casimero. Sa huling laban niya, hindi natin nakita yung lakas niya eh. So, yung mga bash ni Pau, kaya ayaw niyong manood kay Pau tungkol kay Casimero. Pwede naman kayo umalis para bawas views ni Pau. Yun, pwede naman po talaga. Kaso mamimiss niyo yung sasabihin ko kasi meron pa akong isang sasabihin na hindi niyo alam. Meron pa akong isang sasabihin, ha? Magugulat kayo dito. Nathaniel Rios, hindi umpog mo ulo. Huwag ganun, guys. Huwag ganun, ha? Basta may... Ano ba yan? Sir Paul, shoutout watching from Paranaque. Wala na daw si Casimero, ha? Ay, wala yung MP, mga boy. Yun, Russell, yun yung ano, no? Naintindihan ka ta kasi naging hater ka na rin ng MP Promotions. Yun ang mali kasi, no? Yung mga... anyway, hindi na ako magsasalita siguro. Gawin nyo na lang kung ano gusto nyo. Ang hirap naman, paliwanagan kayo, eh. Dinadamay nyo yung, ano, eh. Sino ba yung mga nang-aasa? Anyway. Good luck na lang. Sir Pao, di mo pa panako yung pangalan ng hinalinganista. Hindi ko kinuha, boss. Abang. Lang niya ka, Christian. Saan ang tingin mo sa career kasi mayroon ngayon? Kumbaga, kung isummarize mo na lang, ano masasabi mo sa career niya? Nanginayang ako dahil hindi siya nakakalaban. Since he transferred to TBP, he hasn't had hindi masyado significant yung laban. Okay na sana yung trajectory nung ngayong itumba eh. Sa Pilipinas lumaban siya that the next fight could have been a bigger fight. So, sayang lang. At least sa career niya. Pero sa in money-wise, good move yan. Kasi talagang ano eh, kita naman natin eh. May dalawang Raptor, tigisap sila ni Utol eh. So, sa akin masaya ako sa kanila doon. Kahit ano sabihin nyo, masaya. Sabi ko nga makipagkarera kami sa Raptor eh. Pero ayan, magka-car show pa siya. Hindi na po ako pumapansin, pinagba-block ko na nga po yung mga yan. Actually, hindi ko na sila pinapanood eh. Pa-shoutout po Sir Pa watching from Tacloban Leyte, solid supporter. Salamat po, thank you. Okay po. Kung ayan yung pananaw, no problem, sir.
Gapag ni Edo. Blessings sa Red Doors. Kwento lang ni Casimir na malaki kita niya. Siguro kung bigate ng mga kalaban niya, malaki kita ni Locke. Hindi, lalaki pa lalo kita niyan pag malaki kalaban. Hanamichi Sakuragi. System na naman sila. Ano yan? Pag-topic mo ngayon, di ba sa kabila ka... Ano yan? Purikit may laban si Alas, topic mo na agad. Wala pa nga pong laban. Actually, ni-request po ng mga fan na, uy, magkasimero ka naman. Kasi dito talaga, dito yung totoong ano channel na nagsasabi ng katotohanan. Pau ang katotohanan. See what I did there? Pau ang katotohanan. Pau ang katotohanan lang. Masaya-masaya ka. Lagi kitang nababasa, Russell. Ha? Salamat. Ryan Haney prediction. Hindi pa bukas sa Sunday morning. Ay, sa bagay. Haney by decision or knockout. Haney will win. Iniwala naman. I don't hate Casimir. I still wouldn't watch wouldn't watch his fights. What? Why? Diretso na sa topic pa. Wala nang madaming ebas. Yun na nga. Diretso na nga, diba? Sinabi ko na nga. Siguro under negotiation pa yung laban. Yung sinasabi ko. Under negotiation and he would most probably fight 2 weeks after, 2 months after the May event or 2 to 3 months. Kasi syempre yung TBP promotions. Kasi kaya kinukontent si Casimero. Which is true. I mean, di mo, hindi, guys, ibang-iba yung sinasabi namin ni SB at saka ako. Kasi ako naniniwala ko sikat si Casimero, lalo sa mga followers ko. Lagi ko naman sinasabi yan. Sabihin nyo, hindi. May mga magsasabi sa akin. Sa akin bumabalik lahat kasi ako yung kilala. Mga bias naman yung mga iba dun. Anyway, matatalo yung Chicago Heat versus Celtics. Ha? Parang hater ka ng Celtics, ha? Wag na. Sabi, majority of boxing fan. Well, ganun talaga. Kanya-kanya tayong character kasi, no? Kanya-kanya tayong character. Abang-abang. Dami nyo, ha? Guys, medyo mag-comment kayo na maayos, ha? Ito yung... ano sawag dito? Ang tag dito, medyo matagal na tayo hindi nakapag-usap tungkol kay Casimero. So, take advantage of this. I-comment nyo na lahat. Idol Pop, sa akin lang talaga may laban na si Casimero kasi tahimik si Polpol SB. Kung dyan, totoo, tirahin na yan si Casimero. Actually, well, sa akin sana lang. Sana lang. Sa napagtanungan ko kasi, baka June, July, August pa. May, June. April na ngayon, May, June. Basta 2 months from the announcement. Hanggat di pa nag-a-announce, 2 months to 3 months. So, yun lang. Wala pa pong official na schedule. I mean, maniwala kayo sa hindi. I really hope na magkaroon ulit ng laban si Casimero. And I really hope na maging maganda yung laban. Hindi yung abruptly na may magbabago. Kasi maganda ito para sa atin lahat. Lalo na sa ating mga content creator, yung mga vloggers. Tsaka hindi ko na bibigyan siguro ng dahilan yung mga content creator, mga vloggers na awayin ako. Kasi hindi na ako sasagot. Pero pwede nyo po akong kuhanan ng clip. Kumbaga, kung gusto nyo sa mga sinabi ko ngayon, kung gusto nyo kumuha ng clip, wala namang problema. Wag lang yung buo na videos ko. 1 minute, lalo na sa Facebook kasi mayroon akong rights manager, automatic makaka-copyright kayo. So, less than 1 minute, pwede nyo pong kuhanin. Kumbaga, sinabi ko, eto, i-content nyo. Kumbaga, Pau Salud, naniniwala na kailangan ng lumaban ni Casimero as soon as possible kasi ang kanyang huling laban ay October pa. So, ibig sabihin, magkakaroon siya ng 6 to 8 months or 8 months na layoff, which is kakalawangin na naman. Alam naman natin na mahirap kumuha ng kondisyon at tintimbang.
kalaban niya ng mga boksingero at na kanyang edad. So, kung ayaw siya palagan ngayon ng mga malalaking kalaban, eh, kumuha muna siya ng tuna fight, magpakita muna siya. Kasi yung kanyang huling laban nga, ay medyo, kumbaga, heavily criticized ng mga fans because of what happened. Hindi siya natalo, pero heavily criticized. So, maggagawa na lang siya uli ng, kumbaga, tinatawag natin na tuna fight at maggagawa siya ng highlights para ma-renewed po yung excitement ng mga tao. So, whether it's another tune-up, wala na akong magagawa kasi hindi siya mahanapan ng kalaban na matindi or hindi pumapalag yung mga kalaban sa kanya, umuuro. No? Or either way, kung ano man yung gusto nyo sabihin dyan. So, totoo lang, dami na sana laban ni Champ Tata, pero hinahadlangan kaya nahihirapan ang TBP makahanap ng kalaban. Hindi about galabay ni Gibbons. Arthur, alam mo, nalulungkot nga ako dyan sa sitwasyon na yan. I mean, hindi ko maisip na pwedeng mangyari yan kasi si mismong si Silver Voice ang nagsasabi gaya yun ang huling laban, ano? Yung huling laban dapat ni TJ Johaney na papayagan na daw sana ni Sean Gibbons. Hindi ko kasi alam yun eh. Nakikita lang natin sa video eh. But, you know, that's why I'm saying it's better to shut up when you don't have anything good to say, especially sa social media, lalo na kung ang opinion mo ay against sa mga malalaking tao. Diba? Daalin na lang sa legal. Ako, may kukwento ako sa inyo ha. Merong malakas ang loob na YouTuber. May malakas na loob na YouTuber na ako pa ang ika-copyright niya. Ako pa ang kinopyright niya dun sa videos ko na ginamit niya. Ang dami ko actually nakalista dun sa YouTube po. Nakasulat dun yung mga kung ilang percent kung ginamit yung video ko, kung 100%. Itong YouTuber na ito, ako pa yung kinopyright niya. So, ang hindi niya alam, pwede ako mag-counter. So, nag-counter ako sa YouTube. Counter, so, tapos, you know, sabi ko sa kanya, maglabas siya ng tunay na demanda sa court. Eh, hindi naman pala kaya. Yun. Hindi ko na nila, ngayon lang. So, sana po, huwag kayong magagalit pag kayo naka-copyright, pag kayo ng, ano, pero, huwag naman makapalamukha. Huwag naman makapalamukha. No? Tapos, paharap sa akin. Ano mangyayari kay Zion? Na-injure na naman, apektado ba kontrata niya? Yun ang problema. Ang ganda pa naman ang nilalaro ni Zion, ano? Pao, shoutouts, Sushi Boy at Miso Boy. Salamat, boss. Pao, nagutom ako. Sushi at Miso. Saba, diha. Pau-pau. Sige, alakas. Kado, alas. Ewan ko sa iyo. Ambot sa imo. Lourdes Samito. Yes, Pau, bigutan. Dinner diretso sa Sogo. Pau, okay yan. Cheap mo naman. Bakit sa Sogo pa ako dadalhin? Dami doon. May Shangri-La doon. Shoutout, shoutout. Christian. Arnel, mamaya sumama buong followers mo sa bottles. ano, mumunti lang ang uwak, wala pa ding laban. Baka 3 months after May, kasi nag-event na agad yung TBP. Nagdadala daw ng walis. Oy, meron akong nakita, ipopost ko mamaya, kinapture ko. Sa simbahan ng Pilipinas, merong pabasa, merong padasal si LeBron James. So, baka sakaling paboran sila ngayon. Boss Papa, shoutout sa Dubai yata to. Abdel Aziz Absolio. Guys, intayin nyo po, no? Medyo mahaba-haba po yung ating comment section. So, intayin nyo lang po yung inyong ano, abang-abang lang, guys. Kung hindi kontrata, ano yung nakita mo? Ewan ko ba? But he's teasing us. So, hopefully, General, may labang ka na talaga. Abangan ko yung sasabihin mo. Kukontent pa rin natin yung sasabihin mo, pero hindi ko pwedeng masabi na official kasi marami ng yung may laban ng ganito, may laban na si ganito, sabay nasunog lahat. At least marami ka pa rin supporter na naniniwala
Pero, you know, pwede natin sabihin, allegedly, sabi ni Casimiro, may laban na siya, ganito, ganito. Pero ngayon, wala pa eh. Tis-tis pa lang yan. Malamang negotiation kasi hindi sila makapaglabas ng pangalan pa eh. Pero hintayin ko yung promoter maggawa ng poster. Wala na, di na lalaban yan ha. Shout out watching from Davao. Sir Pao, pag medyo malakas ang makakalaban ni Casimiro, sure, August pa yan. Pero pag hindi di kalibre makakalaban, first week of July, bakbakan na yan. Yeah, yun. Buti nakaintindi dito si Joel Makalintal, matulak. So, baka August yan. Kasi nag-intay na rin sila eh. Laban dapat May. Dapat kasama sa dyan sa card na yan eh. Nag-intay na rin sila ng matagal. Eh, malamang. Ano na yan? Malakas. Walang disiplina. Napakataba. Wala na yung... Wala na yan. Gulp yan. Nagte-training na po si Casimiro ngayon. Lihim nga lang. Ah, taga ano ka? Taga Merida ka? Nakita mo na? Nakita mo, Noriel? Nahirap mag-speculate. Ano? Kaya tinatanong kita kung nakita mo mismo. Dami kasing fake news online. Sobrang dami, no? Diyan pa tayo na, diyan pa kayo naluloko. Dito sa Pauka Sports, walang fake news. From Bulacan, pa-shoutout po. Watching from Empty Void. Joey Rosella from Taiwan. Wala na sa Prime and Town 34 na. Ilang pa naman pa walang laban si kahit si Masayuki Ito kaya siya talunin. Nako naman. Daming galit ah. Blocking kapa sa kanila. Haha, bawal ipakita ang... Bawal nga. Ayaw ni Jason mahinang kalaban. Baka konti lang kitain. Andyan na naman si Ampaw. Clickbait na naman ha. Anong clickbait? Na naman ha, walang kanabang content. Ngayon lang ulit ako nag-content Jeffrey Apehas ng Casimiro dahil request din ng mga followers ko na idol din nila si Casimiro. Pero yung mga followers ko kasi boss, mga ano yan eh, open-minded eh. Open-minded, ibig sabihin na intindihan nila yung sinasabi ko, agree sila o disagree sila, nandiyan pa rin sila. Kasi nag-iisip sila eh. Hindi ko naman sinasabi sa kanila na ito, ganito ga tayo ha, ganito tayo ha. Hindi tayo ganun. No, hindi tayo, no, pag hindi ka solid, hindi ka dito, hindi tayo ganun. Sa dito, lahat solid o hindi. Basketball, boxing, MMA, solid o hindi. So, supportahan natin. I feel like Casimiro is old news. Let's talk about someone who is up and coming fire. Let's talk about Mike Tyson fight. Ewan ko sa'yo. You almost got me there. Yeah, and selectable. You know, you've seen my vlogs. You've seen my videos. As a matter of fact, I had introduced a lot of fighters. Medyo konti lang nanood yung aking sa likod ng laban. Blow by blow, Doc. I wanted to show you this. Papakita ko sa inyo dito sa ano to. Kasi gusto ko sanang i-promote yung blow by blow event. Marami akong nakausap doon ng mga boxer. And I'm very happy dito sa content na to. High quality to. As in 32 minutes of behind the scenes during the event. Nakakalungkot kasi konti na note sa San Andres. Malapit lang sa amin yung San Andres Sports Complex eh. Watching from Zamboanga. Shoutout. Oy, congratulations sa Baluyentes ha. Can't wait to see Casimiro being... They own your content again. The Casimiro will be even more angry with you, pal, because they own your content again. What do you mean? I couldn't understand. Guys, pag Tagalogin nyo na lang, di ko maintindihan eh. Maganda at mapagpalang gabi sa'yo, Lods, pa. Watching from Southern California, USA, Star Monte Cristo TV. Yes, sir. Thank you very much. And, good morning and have a blessed day to you as well, my friend from Southern California. Puntahan mo sa sparring kayo lagi para di kalawangin sparring. Bakit ako pa mag-sparring?
Hindi, wala siyang natutunan sa akin. He will kill Haney. I doubt it. BC Pao, Sir Pao. PM kita pero medyo pwede na. Parang busy rin ako eh. Just trying to be ano rin sa'yo kasi you've been nice to me. Si Casimero, sir. Mm. Okay. Well, ganun talaga, boss. Masikat ba at mas asensyans? Ewan ko sa'yo, sir. Yan, okay. Gusto ko siguro si Yad di mananalo. Sana lang anong bilis ng kamay sa training. Sana ganun din sa iba ng ring. Mabilis naman pero skills pays the bill. Skills pay the bill. Let's go Casimero. Guess who? For WBO title eliminator. Sana. Good evening. Watching from Butuan City. Watching from Morong Rizal. RM Rad Moto. Jillian. Basher down ni Alas. Ewan. Okay. Taga pa. What's the difference between Casimero and Ryan Garcia when it comes to being a YouTuber? What's the difference? That's a trick question, bro. Kaya gusto mo talaga akong i-hate ng mga Casimero, ha? shoutout tropang Green Hills San Juan, Wilshire Plaza. Salamat sa mga taga Green Hills. Oy, pag nakikita niyo ako sa labas, pwede naman kayo mag-shoutout, mag-boom-boom pa. Hingihan niyo ako ng stickers. Nagugulat ako minsan na lang may ano eh, may mga humingi stickers eh. Arthur, what's up, Lods Pao? Shout out to all haters of Casimero Brothers. Lucky ng leg na dyan. Moon River. Good evening, sir. Bully, sir, or bong. Idol, sa akin lang siguro talagang may laban si Alas kasi tahimik si boy. Malas. Tahimik yun kasi maraming ginagawa yun. Yung pa. Pag may naka, ano yun? Salita ka agad yun. I agreed with you, Lods Pao. Tingnan mo, may nagsun sa kanya. Nag-uusap na kami. Alam mo, ikwento ko sa inyo, ha. Nung nag-post si Silver Boys tungkol dun sa nag-aaway daw yung magkapatid. Sabi ko, ano ba naman yan, SB? Post mo. Eh, baka naman trap lang yan. Eh, baka hindi naman nag-aaway. Wala daw siya pakialam. galit talaga, galit eh. Siya yun, hindi ako yun, ha? Hindi ako galit. Kami na bahala doon yung pensa para sa'yo pa. Hindi mo na kailangan, bro. Pero I appreciate it sa mga nakakaintindi, dumidepensa. Yeah, I mean, wag lang, depensa lang tayo. Depends lang. Depends wins championship eh. Sarado pag is. Very good. Kasar. Salamat po. Why do people think that you hate Casimero personally? I don't know. Tama yun po. Hayaan mo na lang mga haters. Sir Pao, pabati sa father ko. Birthday niya bukas. Oh! Happy birthday po sa tatay ni Jim Rod na si Rudy Gumisong. Happy, happy birthday sa'yo. At huwag kang papayag pag hindi ka pa inumin ni Jim Rod. Happy birthday, sir. Happy birthday po, Sir Rudy. Kasi idol niloko nila ang tao. At itong si Pao ang totoong sinasabi pero sa kanila mali. Yun na nga eh. You know, we try to be nice naman eh. Medyo, syempre, tao lang tayo. Anyway. Intay-intay lang talaga. Sir, sira ka naman talaga. Pilit mo lang magbabait-baitan ka lang alam na ng lahat na bias ka. Jimmy Camaliare. Ito mo, binabasa ko yung comment mo. Jimmy, magkita tayo ng personal na malaman mo. Noong isang araw lang, may kumuha sa ating promoters to promote an event. No? So, hindi po tayo sira. As a matter of fact, I think mas marami pong naniniwala sa atin ngayon. Siguro, yung content ko lang kasi hindi masyado viral yan sa YouTube. Kasi yung YouTube ko, humina. Sa Facebook, lahat nagsipuntahan. Kaya nga sabi ko, sa Facebook, sobrang dami pa rin nanonood sa akin. Sa totoo lang guys, 1 million na tayo sa Facebook, sobrang dami talaga. Yung nagmumukha tayong maliit sa YouTube kasi paiba-iba tayo ng content. Basketball, boxing, mali yun eh. Pero adikain po natin yan. Hindi lang po views. Of course, importante po ang views pero hindi lang po views. Okay? Buhay ako kahit
you know, walang Casimero. But syempre, hindi po mawawala yung Casimero sa channel natin kasi supporter tayo ng mga boksingero at kasama po si Casimero. Bibigyan po natin ng katotohanan at pawang katotohanan na opinion. Hindi po tayo yung para lang mapasaya ko yung mga fans na mga sarado po ang pag-iisip. Ikaw ba yon, Jimmy? Sarado ba ang pag-iisip mo? Yeah. Hindi ko kailangan magbait-baitan kasi alam ng tao na mabait talaga ako. Watching from Morong, Rizal, full support to you, Sir Pao. And bashes ng mga Casimero kang... Wag naman, guys. Wag na mag-explain. Jillian, sana walang laos para hindi na siya mahirapan sa today. Kailan laban ni Boom Boom Bautista? Ewan ko sa'yo, sir. Wala yan. Mas papromote din sana manalo si Ryan Canelo at Eric kasi may bet ako sa kanya. Dihadista ka, ha? Dihadista, no? Si Canelo panalo. Neri, malabo yan. Ryan, malabo bro eh. Shoutout Sir Pao. Amateur Boxing Malabon this Sunday, April 21. May pa-event ba? April 21. Guys, pasensya na po kayo. Dati, alam mo, dati, lahat ng professional boxing, sinusuyod ko yan. Pinupuntaan ko, nire-record ko lahat. Ngayon, medyo nagbago na tayo ng konti kasi minsan may mga naiinggit, napapasama pa tayo, kumikita tayo daw. Pero ganoon naman talaga. I mean, sa tingin nyo ba, ABS-CBN at mga big media, hindi kumikita pag nagbibideo sila, nagre-report. Yun ang trabaho namin eh. Anyway, April 21, Elm Amateur Boxing sa Malabon. This Sunday, April 21, sa mga taga Malabon, bisitahin nyo po. No, laban ni Ryan Garcia, sinabay mo, sir. Nice, Sir Pao. Nambabas sa'yo sila, kitid utang nila. Yun. Hindi, si Jason naman sa akin, okay lang din naman sana eh. Kaso medyo, kailangan, Jason, wag mo ilagay sa utak mo yung, ano, yung kayamanan. At saka yung kasi pangit yun eh. And hindi mo kayang makontrol lahat. Huwag ganun, boss. Yan. Sana huwag ganun. Huwag natin kutsain yung mga boksingero. Talagang madrama ako. Ganyan talaga. Magaling ako. Actually, abang-abangan nyo ako ha. Baka nasa Batang Quiapo na rin ako. Ako yung papakain nila sa buhaya. Ako yung susuntukin ni Casimero. Pwede ba ako? Pwede ba ako doon? Pag may magpadala dito, magdadrama ako, bigyan niyo ako ng linya. Which by the way, salamat sa mga members po, no, sa mga members saka nagpapadala po ng super chat stickers. Ngayon medyo tagtuyot tayo, no. Ang dami nang nanonood pero tagtuyot. Pag konti ang nanonood, yung mga taga-US, taga-ibang bansa, yan ang mga nagpapadala. Pag Philippines, medyo taghirap talaga tayo lahat. Tayo lang man lahat eh. I think most of Casimero fans that bash you are his relatives and friends. They taking your criticism to QA personally. Siguro. Like you. Di naman lahat. Actually, may mga Casimero fans po talaga na nire-respeto ko. Marami po sila eh. Pero meron din talaga na medyo kamot ulo. Boss Pao, kampi ako sa'yo dahil di kayo bias. Pa-shoutout po kay Sushi at Miso Boys, Pats Ferreira. Salamat. Generational wealth ang nawala kay Casimero. Billions of pesos nawala kung hindi lang sana sila umalis sa MP. Can you imagine ilang generation of Casimero ang di maghihirap? You know, it's possible, no? Kasi iba talaga yung connection ni Sean Gibbons, eh. I mean, totoo naman eh, na biruin mo, ito, ipaalala ko sa inyo, ha. Sabihin ko sa inyo, kung siguro, hindi umalis si... But again, hindi na ibabalik, iba na yan. Pero hindi ko maisip, matanggal sa isip ko, na kung MP promotion si Casimero, malamang nakalaban niya na yan si Naoya Inoue. Alam niyo kung bakit? Gusto niyo malaman kung bakit? Press 1 muna.
Press 1 muna, guys. Ang statement ko, malamang sa malamang, no? Kung wala pong naging issue, press 1, ha? Kung wala pong naging issue, malamang si Casimero nakalaban na si Naoya Inoue. And I have a proof. Proof ito na malamang na malamang. Okay? Ito, sasabihin ko na sa inyo. Salamat, Boon River, Best Friend, Star Monte, Cristo TV, Dong Bisaya, Andy Wolf. Salamat sa mga nag-comment. Alam mo bakit? Kasi Stephen Fulton, Marlon Tapales, Luis Neri, at TJ Duhaney na mga kalaban. Lahat yan. Hawak yan. Lahat ni... Hawak ni Sean Gibbons lahat ng kalaban ni Naoya Inoue ngayon. Biruin mo, sunod-sunod. Puro si Sean Gibbons ang kalaban ni Naoya Inoue. So that in itself is a big statement. Agree? Tama po ba ako dyan? Biruin mo, sunod-sunod lahat ng mga kalaban ni Naoya Inoue. Hawak lahat ni Sean Gibbons. Ano nangyari yun? Sunod-sunod eh. I mean, Luis Neri, hawak niya. Marlon Tapales. Fulton, ano rin, may connection din siya dyan. Tapos yung DJ Duhaney, backup pa. Diba? Yung Paul Butler fight noong 2022, that was supposed to be him. Kung pinanalo lang sana niya, hindi siya nagka-problema sa kanyang ano, that was supposed to be him. Tama po ba ako? I mean, magaling si Casimero kung magaling. I mean, he's one of a kind. He's one of a kind. Dapat nag-real talk ka na, Casimero, hingalin. Bakit kagalit pag ni-real talk din ng mga boxer na MP-boy gapang? Hindi naman ako galit eh. Never ako galit. Sinasabi ko lang kasi, iba yung pang-aasar na boy gapang para sa sinabi mong gumapang. Kasi nang-aasar ka na eh. Hindi ka naman nagbibigay ng ano eh. Iba yun eh. But again, sabi ko nga, bahala ka. Buhay mo yan eh. So, and halata naman na ginagantihan nyo lang kasi MP boxer eh. Hindi naman MP boxer lang gumagapang eh. Diba? So, halata naman eh. No offense. Napansin ko nagiging cool itong mga fans niya. Di na sila open mind. And ganun talaga pag fan ka ng isang tao. Ganun talaga. Salamat. Ano balita? Late ako. Yun. Pinagchichismisan natin si Casimero. Sana may laban na. At sabi ko, ang sinabi ko lang, sana lumaban na siya kahit tune up. Kasi kailangan yan eh. Kasi sabi nung isa, 6 months lang naman yan eh. Hindi po 6 months yan. Magiging 8 months yan kasi wala pang announcement eh. Nagets nyo ako? 8 months yan or 9 months. In fairness, real talk, Lods Pao, sa lahat ng mga haters mo, walang alam sa boxing. Ako nahalata na, akong nang nahala dyan sa lahat ng busher mo at yung mga Pinoy mga crab mentality. Good thing you're not receiving death threats because of your damage. I'm not damaging Casimero. And in fact, I'm receiving good job solo. Kasi as a matter of fact, lahat ng dami kong nakikita ng Casimero mga fan, naiintindihan nila ako eh. Hindi naman talaga ako hater ni Casimero, guys. I support him. Ikaw lang, hindi ka lang makapag-isip ng maayos. Bago ako siguro makareceive ng death threat solo, si SB muna. Para sa Sir Pao, ano po asset ni Casimero? It's his popularity and charisma to the fans. That's one of his biggest asset. And syempre, his power. Yan ang asset niya. Tsaka ano siya eh. Magayos siya magsalita eh. But nakapanghinayang talaga. Totoo talaga. Sa tingin ko, kung
kung nagsunod-sunod siya sa MP, he could have been, it would have been different. It would have been different pag kumari nag-world champion na siya. Pero okay na rin siya sa ano, sa TBP, kasi yung TBP maganda rin naman ang bigay. Sabi ko swerte siya talaga sa TBP. Swerte. Boss Pao, kailan ka magpag-giveaway na super? Wala eh. Wala na akong bagong gawa eh. Sir Pao, sige kayo pag-asa ng Pinas. Sana po. Sana lumaban. Salute! Pao, hindi naman binabanatan ng... Ano? Hindi naman binabanatan ni Casimir ang boxer ng MP. Sila ang galit kay Casimir. I mean, hindi naman din ako agree sa lahat po ng mga nagaganyan. Ayoko na nga eh. Sa akin lang, nagbibigay lang ako ng opinion. And hindi naman laging ano, ayoko na ng ganyan. Sawa na ako eh. Kahit manood kayo hindi, nasasawa na ako. What's up, Dolph Swell? You're the man. Salamat po. What's going on with Casimiro? I think he's gonna have a fight. Pero tingin ko... 2 months from now or 3 months. Skip Bayless. Sana matalo Miami. Ayoko makalaban ng boss. So talo. Baka matalo pa. Galing Miami. No more fights. I don't know. Mahirap yan. Don't get these fanatics stuck in their love, their idols. Seriously. Their idols probably not thinking about. Ganun talaga boss eh. Sana, I mean, I wish talaga na makalaban si Casimiro ng significant. Pero ako, sabi ko nga, kahit sino na lang muna ngayon kasi yung kalawang mahirap eh. Ado, patanda si Casimiro. Basta alagaan lang niya yung katawan niya, training lang siya. Pwede pa yan. Daming comment ha. Iba talaga pag napapag-usapan si Casimiro. Yun nga natutuwa ako. Sana, ano, no? Sana hindi nangyari ito. Ang ganda sana. Ganda sana ng mga collab. Ah. Meron 2 taong bago lumaban ulit pero hindi naman big deal. You wouldn't know. High level ang, ano eh, ang inahanap ni Casimiro eh. So, dapat maganda yung... Kaya nga may tune-up eh. There's a reason why there's a tune-up. Bad kaya atat ang mga kritiko lumaban ulit siya. Sikat nga po. Sikat si Alas. Hoy, shoutout! Crisanto M. Crisanto, shoutout sa'yo ha. Magandang gabi. Nakasama ko sa San Andres Sports Complex. Dapat ngayon palang nag-ready na siya. We don't know. Baka nag-ready na siya. Ay, ano yun? Shucks, is ipa-fast forward ko si Casimiro daw nasa comment section. Nandito ba? Teka, scroll down ko, ang haba na pala eh. May Cuadro Alas ba? Cuadro Alas, it's my boy. Again, Haney po ako ah. Haney, sorry po at ang daming comment. Hello po. Magandang gabi po. But nakita ko si ano daw na may nag-message dito sa akin eh. Nag-comment daw si ang dami, in-scroll down ko, hanapin ko muna si ano ha. Hanapin ko muna si Jandrel Casimiro. Si Jandrel ba o si Jason? Mahaba. Sandali guys ha. Sagutin natin yan. Wala naman tayong ano eh. Alang niya, Arken. I-mute ko nga muna itong nagko-co. Andiyan pa ba? Nandiyan ka pa ba, Jason? Si Jason ba yan o si Janriel? Relax ka lang dyan, ha? I-scroll down ko ang habas. Winter, shoutout sa'yo. Eto. Siya ba to? Talaga? Pao, kumusta naman ang buhay ng mga nasa MP? Maganda na ba buhay nila? Kami maganda na buhay namin. Nung lumayo kami, yan, i-content mo. Kaso hindi yan boxing bro eh. Hindi na nga ako nakikialam sa medyo personal eh. Na, pero ako, salamat sa... Siya ba talaga to? Guys, is this the legit account of Cuadro Alas? It's my boy.
si Jason siguro yan. Jason, thank you for watching. Ano? Ako rin minsan-minsan nanonood ako ng content mo. So medyo napapabasket. Kaya nga ako napa-live kasi ang dami nag-request. Sir, may laban na daw ah. Sagutin mo naman kami, Jason. Ikaw nag-post niyan, Jason. May laban na ba si Cuadro Alas? Parang galing sa'yo. May laban na ba? Kahit wag masabihin yung laban, yung sinong kalaban, pero meron na ba kaming aabangan? ito yung sagot ko sa'yo. So, si Marlon Tapales, I think meron siyang Everest, Fort Everest. Pero hindi ko po nakikita bahay kasi hindi niya binavlog eh. So, hindi ko alam. Pero meron siyang Fort Everest. Si Raymart, meron siyang building sa Sandman. Sino pa ba mga nag-champion? Mark Magsayo, nasa Amerika. Meron siyang bahay at saka meron siyang ram. Diba? Yung malaking truck niya. Sino pa ba nag-champion? Sino pa ba nag-champion? Sa minimum weight kasi, hindi masyado malalaki kita talaga ng mga world champion natin sa minimum weight eh. Mahina eh. At saka alam mo naman, Cuadro Alas, it's my boy, Jason, kung nakikinig ka. Minsan yung bayad sa mga ganyan, syempre, depende rin yan sa kasikatan eh. Ikaw, marami kang followers eh. So, di ba? So, sana, satisfied ka sa tanong ko, sa sagot ko. Hindi ko kasi, si mayaman, nung nagkita kami ni Coach Joben at saka ni Jerry ng Kahas, naka Ford din, Bakit pa mga boksingero mahilig sa Ford? Maganda eh. Yung Ford Everest din yata, yung malaki. Naka Ford Everest. Ikaw naka Ford Raptor ka. So, okay naman. Okay naman yung buhay nila. Hindi ko alam kung sino mas mayaman sa inyo kasi lalo na si Jerwin, meron siyang mga lupain. Siguro ang pagkakaiba lang kasi sila hindi nila masyado binablog yung mga kotse nila eh. Hindi nila binablog. Hindi ko alam kung sino mas mayaman sa inyo. Pero ako na-acknowledge ko na gumaganda buhay nyo. Sana magpatuloy yan. Honestly speaking kasi hindi ako ganun tao eh. Sa totoo lang, medyo napikon lang talaga ako sa iyo, Jason, kasi maganda na 'yung sinabi ko, doon ka pa nagalit, napikon talaga ako. Tapos sulsul pa 'yung mga tao, dahil mga sulsul sa paligid. Pero ngayon, makakaasa ka na well, hindi maganda, hindi pangit, pero objective ang aking sasabihin. Ha? At nami-miss na rin ng mga tao na pag-usapan ko si I-skip ko muna kasi nandiyan diyan si Jason eh. Pag-usapan paano 'yan, Pao? Champion ka nga, wala ka naman pera. Yun na nga, no? Pangit naman yun. Dapat may pera. Pero hindi ko kasi nakikita yung pera eh. Hindi ko alam. Ang sabi naman ni Silver Boys, may pera. So, naniniwala ako. Hindi lang siguro nila nilalabas. Pero ako, nakita ko mismo, may coaching Ford si, truck, SUV si Angkahas, Marlon Tapales. Kasi nasiraan pa ng bumper si Marlon Tapales, pinabili pa dito sa Manila eh. Si Raymart, may kotse, tsaka may, pero hindi naman siya yung, interim pa lang yung kay Raymart, di ba? Si Melvin, kaka-champion lang. So, hindi kasi malaki kita nga ng minimum, gaya ng sinabi ko eh. So, Mark Magsayo, maayos naman ang buhay. Okay, hanapin natin, may comment pa ba si sabihin mo, Kuya Lods, kung gusto mong umakyat dito, dapat mag-usap tayo na maayos para magbati na tayo. Wala kang pakialam sa sasabihin ng mga iba, but I think mas maganda kung hindi na tayo mag-away. Pero wag mo kukontrolin yung sasabihin ko kung medyo ganito, hindi pabor. Ganun talaga ang buhay eh. Pao, pansin kita ha para may views ka. Oy, salamat ha. Thank you very much. Yan, para magka-views ako. Thank you. Biruin mo, pinapansin ako ni Jason. Ibig sabihin, kahit pa paano, mahal mo pa rin ako. Alam mo, okay naman talaga sana yung pagsasama natin eh. Masyado lang kasing maiinit ang ulo ng mga tao eh. Dapat hindi ganun eh. Okay, meron pa bang comment? Akit ka na lang kaya dito. Friend mo, hindi ko alam kung friend mo pa ako sa ano. Akit ka na lang dito, mag-usap tayo ng maayos. At para naman meron akong talagang maibalita regarding sa fight ni
Nakita mo bang maganda ang buhay namin noon nung nasa MP kami, Pao? Sagot mo, Pao. Dati, hindi siguro ganong kaganda. Pero meron ka na rin pick-up dati, eh, di ba? Pero naalala ko yung in-interview ko si General Casimero, yung pangarap niyang sasakyan Ford Raptor, naalala mo yon. Tsaka naalala mo, pag lumalabas tayo, nung training okay pa lahat, ako pa nanlilibre sa'yo. Nag-choking pa tayo nun. Sabi, huling ano na pala natin, choking. Nagkagulo-gulo na lahat. Honestly speaking, nung panahon siguro na nandito ka, hindi pa siguro ganong kalaki talaga kita nyo. Maganda ang bigay sa inyo ng Treasure Boxing Promotions. So, yun lang masasabi ko. Siguro, hindi ko kasi alam kung paano kayo mag-spend ng pera eh. Hindi ko rin alam kung magkano. Siguro ganito, para mas masagot natin, magkano ba kinikita mo dati at saka kinikita mo ngayon? Yun ang sagutin mo. Diba? Kasi ako, nakikita ko lang, hindi naman ako napunta sa bahay nyo. Dati, alo, Jason, totoo to, iniimbita mo pa ako dati dyan sa bahay mo. Gustong-gusto ko pa naman makapunta dyan sa inyo. Kaso, nagkagulo-gulo na. Diba? So, hindi ko nakita yung dati. Kung dati nakapunta ako dyan, nalaman ko. Pero ngayon, aminin natin na mas maganda yung buhay nyo. Diba? Iniimbita mo pa ako dyan. Kaso, wag kasi masyado init ulo mo. Wag mo rin kontrolin yung sasabihin ko. Dahil, sa totoo lang, alam mo naman, isa ako rin sa nagturo sa'yo. Naalala mo po ba yun? Sa Tagig? Sayang talaga yung mga panahon na maayos. Meron pa ba siyang comment? Nasagot ko na. Okay na ba? Satisfied ka na ba dyan sa sagot ko? Tsaka, yung mga bashers, normal yan. Pag sikat ka talaga at marami kang ganun talaga. Ako nga, dami ko rin bashers eh. Pero mas marami kang bashers. Diyos ko po. Jason! Jason, nasa nga na? Hindi naman ako takot sa mga haters kasi alam naman ng mga haters ko na I'm just doing this as dahil, ito talaga yung ano natin. Nasa na? Ay, sa dyan pa ba? Tsaka aminin mo rin, nakatulong din naman ako. Nakatulong tayo sa isa-isa. Pero nung nagsisimula ka pa lang, naalala ko yung nilibre nyo ako one time sa Racks. Pero nilibre ko rin kayo ng totoo sa seafood, di ba? Nandiyan ka. Tapos, dinala ko kayo sa SEA Games. Hindi pa masyado kilala si Casimero. Pina-shoutout ko. I mean, those were the good days. Pinalapit ko pa kayo kasi San Miguel idol ni si Marshall Lassiter. Pag pumupunta ako doon, naalala pa. Naalala pa si Casimero. Wow! Where's Casimero? Pati si Gio Alalon, naalala. Yung pinapanood niya. I mean, sabi mo sa akin, di ba? Ito kasi, yung punto ko, dapat tatayo ako mag-isa. Hindi ako pwedeng Casimero lang. Pero talaga sana, maayos na. Maayos na, no? Huwag na natin tapunan ng kasi hindi nakakatulong sa'yo at saka sa akin. Huwag na tayong magtapunan ng basura. Kung ano man yung mga pagkakamali natin. Ito na ha, sinasabi ko na, I think matutuwa ang press 1 nga kung sa tingin nyo dapat magkaayos na kami ni Jason. Kahit si Jason lang kasi si Jason ang kausap ko eh. Wala akong pakalam sa mga kung i-hate nyo siya o i-hate nyo ako. Pero sa mga open-minded, sa tingin nyo ba dapat magkaayos na kami ni Jason? Kasi ako ganito ako eh. Ganito talaga ako. Ayoko na ng kaaway eh. Pero ako okay sa akin. Pero ayun lang, wala tayong kontrolan. Sasabihin ko pa rin kung hiningal, kung hindi maganda performance, pero support ako. Kasi ngayon pa, nakukuha namin yung talaga na para sa amin. Yun. So I think what you're talking about is yung mga porsyento-porsyento. Kaya importante na meron kang advisor, meron kang pagkakaintindi sa legal. So, I'm happy for you. I'm happy na may Raptor kayo. I'm happy na may bahay ka. Ako bilang payong kaibigan lang or payong paukas, huwag ka na masyado mamersonal sa social media lalo na kay Silver Boys at saka kay Sean Gibbons kasi wala namang
walang mapatutunguhan yan eh. Pag didiskitahan lang ng mga fans, di ba? Pag away-awayin lang kayo, tayo. You know? So, yon lang. Sana, ano, focus ka lang sa laban. Yung kalaban mo, yung ano natin, i-trash talk natin yung kalaban. Ah, nakikipag-usap talaga, ha? Alam mo naman pa kung bakit wala kaming pera noon, nasa MP kami. Sabihin mo na lang sa kanila. Di ko alam lahat, eh. Ano, hindi ba magandang hatian, ganon? Di ko alam lahat, bro. Sa totoo lang, ever since nung nag... kasi may pera naman ako, alam mo naman, eh. Di ba? Kumikita rin naman ako outside sa YouTube, eh. Alam mo naman na hindi ako nakikialam sa mga pera-pera. Hindi ako nanghihingi ng pera. No? Lalo na sa boxer. No? So, hindi ako... kasi, tingin ko kasi private yan, eh. So, yun. Nakipag-usap. Hindi ko nakilala yan. Ano to? Bigla ka naman nagalit. Hindi ko na yan kilala yan sila pa at never ko. Sila, ako lang to kausap mo. Ako lang yung i-ano mo. Ako lang yung i... Tawag dito, ako lang yung i... ako lang yung kausapin mo. Anong hindi ko na yan kilala? Never ko na yan sila pinapansin. Sino? Ah, sina ano? Okay, kalawa ako. Buti ako pinapansin mo. Bakit? Hindi, ito. Curious ako, ha. Ngayon lang, at tagal kong hindi nag-live about Casimero, nagulat ako, nag-comment ka. Kasi usually, hindi ka nag-comment, eh. Bakit ka biglang napakomment ngayon? Okay naman yung mga sinabi ko so far. I mean, yung totoo, meron ba akong pangit na sinabi ngayon na hindi mo nagustuhan? Or medyo below the belt? Kasi hindi naman lahat ng sinabi ko maganda, eh. At totoo naman, eh. Pero ano sa tingin mo sa aking content ngayong gabi? Fair naman ako para sa inyo. Ano sa tingin mo, ano, Jason? Yeah, wag mo na pansinin yung ibang mga negative comment. Eh na nga, pinag-aralan ko na nga yan na hindi masyado mamansin ang iba. yung mga vlogger mo, Jason, sina Badong at saka sina... Gusto talaga akong ano, eh. Gusto talaga akong durugin, eh. Baka magselo sila, eh. Nagkaroon kasi ng hater pa kasi pinapasok mo yung mga bastos. Kaya nga hindi ko na pinapapasok, eh. Kasi alam mo dati, ito totoo. Sandali, ah. Ito totoo. Dati pa naman ako nagpapapasok, eh. Ngayon lang talaga nagano, eh. Ngayon lang nagkaroon ng mga medyo sobra yung asaran, eh. Nagkagalit-galit kasi tayo lahat, eh. I think nagsimula yung kay ano, eh. Ito, real talk na to, tsaka diretsyon kay David Lontayaw na ganun. Kasi hindi mo naman din ako masisi, kaibigan ko yan si Silver Boys, eh. Alam mo naman yan, kaibigan ko sila lahat, magkakaibigan tayo, eh. Medyo na over. Mabait ka na kasi ngayon pa ako kasi pinapansin na. Mabait talaga ako dati pa, alam mo yan. Dati pa ang mabait. Kahit inaaway niyo ako. Gumanti lang ako kasi napikon ako sa iyo, bro. Ito, hindi ko maintindihan sagutin mo. Bakit nung... Ano nga yung sinabi ko? Nagalit kayong kay Doc J? Yung ano... Doon ka nagalit? Nahiwagaan ako. Ang ganda ng sinabi ko. Napikon ako doon, eh. Ah, halangya ka, Jason. Napikon ako doon. Ang sarap makipagkwentuhan ng ganito. No, maayos lang. Yeah, pwede naman pala. Alam mo kasi pag yung init ng ulo yung ano. Saka, Jason, magbati na tayo. Ako na nagsasabi. Ako na yung nagpapakumbaba. Tanggalin na natin. Pero again, pabayaan mo lang ako magtrabaho. Basta ang pangako ko lang, ano, objective lang. Si Billy at saka si Silver Boys, in-announce ko na hindi mo na papasok dito. Kasi medyo hindi mapigilan, eh. Okay sana, eh. Bakit mo ako inaayaw?
Ha? Bakit mo ako inaaway? Pao, alam mo naman ako lagi nagbibigay ng content sa inyo. Di naman lagi. Bigyan mo naman ako ng content ngayon. Di ba? Hindi, ano, masipag ako. Alam mo naman yan, kahit anong boxing. Okay, pati basketball. Kasi inaway mo din ako, Quadro Alas. Tao lang ako, ano, Jason. Kaganti rin ako minsan. Pero ngayon medyo, alam mo yung ano, yung ginawa ko. Ay, salamat sa mga nakikimarites. Ito talaga, nakikimarites na yung mga tao. Alam mo yung ginawa ko, talagang medyo nag-reflect ako eh. Hindi muna ako nag-content ng Casimero. Hindi muna ako naglabas ng kahit ano. Hindi ako nag-live ng matagal eh. Hindi ako nagpapasok. Sabi ko, wala na muna. Kasi wala na naman. Ano, puro ano eh. Puro awayan na yung nangyayari. It doesn't make sense. Di kasi ganun yung akin eh. Alam mo naman, gusto ko parang medyo professional ang datingan eh. Kasi pangarap ko talaga na, you know, makarating tayo sa professional level. Gusto nating i-elevate at gusto nating itaas yung level ng pagbablog dito sa Pilipinas. At syempre, gusto nating maging professional journalist din. Hindi ka naman may kakailayan eh. Pero salamat sa iyo at kinakausap mo ako. It's one good step. Pero sagutin mo ako, bro. Kung hindi ako nag-post, di wala kayo content. Ako, hindi naman ako nabubuhay dito sa YouTube. Kayo ang kawawa. Ako rin naman, bro. Hindi naman lang YouTube ang kabuhayan ko. Talagang sobrang sipag ko lang. Sobrang sipag ko lang talaga magtrabaho dito. Yan. Yung pagko-comment mo na ganyan. Sa akin, hindi lang naman ikaw yung content ko eh. Lalo na kayo. Meron na akong isang mainit. May Snow Badua. No? May Snow Badua akong kino-content. Daming views. May Barangay Hinebra. NBA playoffs. Alam mo naman, Jason, na hindi lang Casimero ang content ko. Pero sa aminin na natin na isa si Casimero sa talagang bumubuhay sa mga boxing fans. Pero wag ganyan, diyan medyo sisilipan ka ng mga tao, no? Na nagyayabang ka. Mahirap pag sabi nating humble tayo, pero our action is speaking otherwise. Pero na-appreciate ko. Pero wag ka magagalit. Kumari, nag-content ka ng content. May laban. Tapos isang buwan na wala pang laban. Hindi ko nga kinu-content yun eh. Content sana yun. Ang dami sana ng views yun eh. Pero with respect to you, hindi ko na pinapatulan na yun. Di ba? Pansin mo, hindi ko pinapatulan yung mga medyo mga personal na ano. Hindi ko na pinapatulan. Ang dami ko sana content tungkol sa'yo. Di ba? Sobrang dami talaga sana ng views. Aminin mo, ang dami mo kayang issue na nilabas, ang daming yung mga ano-ano kayo. Dami sana, alam mo naman, ang daming marites eh. Anyway, natutuwa ako dahil nakakausap kita kahit dyan lang sa chat. At sana pagdating ng araw, maging maayos din lahat. Kasi isang maliit lang tayo na yung mga nagko-comment dito. Pasensya na guys, mahal ko lahat ng mga nagko-comments, na-appreciate yung comment nyo, negative or positive, pero di naman natin kilala yan eh. Tayo yung magkakilala dito eh. Tayo yung magkakilala. Guys, hindi lahat ng tao, kasi someone has to be a better man. Sasabihin nyo, nagyayabang si Jason. I mean, yan yung kanyang approach, wala tayong magagawa, basta tayo, you know, we will try to become the better man. Bayabang wag ka na magalit ngayon, alam mo na siguro na hindi ka na magagalit sa susunod. Hindi na naman talaga ako nagagalit, pero magsasabi pa rin tayo ng totoo. So, galingan mo sa susunod na laban mo, dapat maganda ang stamina ni ano, ha? Dapat maganda ang stamina ni Casimero, ha? Pero ano ba yung pinakita niya? Kontrata ba yun o ano? Deed of sale, sabi ni Sumbag. Hindi po ako nagpapauto kay Boy Bisa. Boy Bisa talaga. Hindi po. Gusto ko lang maging maayos na. I think, I love haters, alam mo yan. And love mo din sila, diba? Love ko nga. Pero sa tingin ko, mas mararami yung magiging supporters natin pag magkaayos tayo. Kasi yung mga followers ko na
Although sa akin naman yung mga followers ko, ayaw ko talagang, hindi ko sinasabihan na, ang tawag dito, na umatake. Ay, hindi ako ganun, hindi katulad ni Batong. Punta dito yung mga ano niya eh. Ako hindi talaga sinasabihan eh. Pero sa tingin ko, mas magiging maayos yung ano, yung buhay pag ganito. Kasi ano na eh, gusto ko na mga ganun. Sabi nga, hindi na ako bumabata. I just wanna be better. And I think it will be better if, you know, mabawasan yung magkakaaway. Do you agree? I love haters, alam mo yan. Natuto ka na rin ha. Yung haters ang nagbubuhay sa atin minsan eh, no? Pero ganun talaga. Pa, wag mo baby. Hindi ko binibaby boss. Si SB, nakausap ko na personal. Ay, gusto kong maayos din kami personally. Pero sa social media, I think the boxing world will be much easier. At plus, sa tingin ko, pag magkaayos kami ni Jason, mababawasan din yung bashers ng ibang boxingero. Mababawasan yung bashers niya, mababawasan yung bashers ko. Although we love bashers, we still want to have supporters. Diba? Yeah, and so, yun lang sa akin. I wish you good luck. Sana pakondisyonin mo. At para sa akin, bro, yung mga advice ko lang, unsolicited to ha, huwag mo na sana ilabas yung mga red horse. Sang katutak na ng mga loko-loko na nag-ano eh. Mga loko-loko ng he-hate eh. Nakaka-ano yan? Ang pangit tingnan kasi bro eh. Medyo tumataba na nga si Jandrel. O ayan, huwag ka magagalit. Totoo naman. At least sa video na nakikita namin. Huwag mo na pakita. Ginibigyan mo ng dahilan yung mga tao eh. Gusto mo pa bigyan kita ng hint tungkol sa paparating na laban. Tinatanong pa ba yan? Alam mo, ang daming nagme-message sa akin. Sir Pao, totoo ba yung maglalaban na ba si Casimero? Kailan ba yung laban? Lagi akong tinatanong. Kalalong kay Inoue. I-send mo na lang kaagad. Oh, ganito ha. Ganito ang gawin natin ha. Ay, ito may comment. Bigyan kita ng hit pero hindi mo na ako aawayin. You say that hindi mo rin ako aawayin. Pero pag tatrabahuin mo ako, huwag mo ako pipigilan kung ano yung pawang katotohanan. So let's make a deal. And then, ikokontento ng mga tao. Hindi kita pe-personalin. Hindi mo ako pe-personalin. Ikaw, para sa iyo lang to ha. Wala akong pakialam kung magalit pa rin sa akin yung mga sinabadong kasi hindi naman ikaw yun eh. Na hindi ko makokontrol yun. Ikaw, ha? Hindi mo ako awayin. Hindi kita personal, hindi kita awayin. I will let you do your job. You let me do my job. Pag may nakita talaga ako, kumari, huwag ka magagalit. Kumari, pag sinabi ko, nagte-training kasi medyo mukhang mataba pa rin si Casimero, huwag ka magagalit kasi yun talaga yung trabaho ko, yun nakikita ko eh. Diba? So, deal tayo. Walang personalan. I mean, automatic na yan. Ako ba hindi ako sa pagiging maayos? Di na kailangan. Di ko na kailangan sagutin yan. Alam mo na automatic, gusto mo ba? Siyempre, mas maganda yung maayos. Although, nakakausap ko naman yung promoters mo, eh, syempre, iba. Iba pa rin pag maayos tayo. Basta, you let me do my job. Ano? Deal! Sumagot ka ngayon. Deal! Walang personalan. Trabaho lang. At straight talk. No? Kasi ayaw ko rin, syempre, tawag dito yung aking adikain na bigyan ko sila ng katotohanan. Kung talagang ganun. Ano? So, alam mo naman eh, kung ikaw talaga nanonood ng channel ko, lalo na nagsasabi ako ng opinion, alam mo na may katotohanan naman yung sinasabi ko. Tama yung katotohanan talaga ang sasabihin. Yun! Good job! So, i-deal mo na yan. I-commit mo deal. No? Deal. Let's go! Let's make it happen. Let's make something good happen para sa mga fans. No? I think matutuwa ang karamihan. Alam ko magagalit na naman yung ano, may magbabash sa akin, sasabihin na naman, oh, ayan, nagpapakababa ka na naman diyan kay Jason.
Oh, I think we're doing the right thing. I think we're doing the right thing na maging maayos lang. Yun lang sa akin. Alam ko may mga magnagagalit eh. Pero I think it's better. I mean, hindi lang naman si Jason ang source ko eh, bro. May promoter din. So, I will confer with the promoter. I will confer with the people that I know. Pag kunwari si Jason ang nagsalita, pwede ko naman i-quote si Jason eh. So, kung magagalit kayo, edi... ganun talaga. Alam mo ba, Pao, na ang promoter namin ay hindi na siya ang promoter sa paparating na laban? What? What? Don't play. Huwag magmokolokohin, bro, ha? Ano to? Ano to? Eh, kung mabasa to ng TBP. Huwag ganyan, bro. Alam mo pa, oh, na ang promoter namin na hindi na siya magpromote ng paparating na laban. Ano, lalaban kayo sa ibang promotion? Ano to? Baka mabasa to ng TBP, bro. Joke to, no? Tapos na April 1. Tapos na April 1, bro. Ayusin mo. Paano naman tayo magkakaayos niyan kung yung tip mo ganyan? Eh, ano mangyayari niyan? Quadro alas, it's my boy talaga, Jason. Ano ba naman yan? Unang-unang tip mo sa akin. Iba na promoter mo. Ano tayo magkakaayos niya? Totoo ba yan? Tapos dito pa pa i-announce? Pag ganyan, wag mo i-announce yan sa akin. Dapat di mo ito in-announce. Kahit exclusive yan sa akin, dapat yung mga ganito, hindi mo ina-announce to. Ano ka ba, bro? I-ano mo to? I-sabihin mo, joke lang. Di ba magkaibigan na tayo? Bakit hindi... Bro, kasi medyo, ang alam ko, TBP ka pa rin eh. Iba ka mabasa to ng TBP eh. Eh, alam mo naman, ang daming mag-screenshot dito, ang daming magagawa ng content dito. Gusto ka tang paniwalaan, pero parang ang hirap naman. Di ba may kontrata kayo ko sa TBP? What the? This is breaking news. This is big. Kung ito ay totoo, kaya ano ha, hindi ko masyado manghirap kasi baka ma-code ka dito, bro. Oh, saan promotion ka na? Saan promotion na? Anong promotion na? Gulo naman. Grabe to. Breaking news to. Kung totoo to, ha. Grabe. Sasa na ba yung sinabi niya? Grabe yun, ha. Grabe yun, Jason, ha. Sa lahat ng ibibigay mo sa akin. Breaking news, mga kaibigan. Ito. I-clip nyo. Ayusin ko, ha. Breaking news, Quadro Alas, it's my boy Jason. Sinabi sa live ni Pauka Sports na bago na ang promoter. To quote, sabi ni Quadro Alas, it's my boy, alam mo ba, Pau, na ang promoter namin ay hindi na siya ang mag-promote sa parating na laban namin. Nagulat po si Pau Salud at hindi masyado makapaniwala sa development na ito dahil sa pagkakaalam niya, eh meron pa pong dalawang laban. O tatlo pa, o dalawang laban, itong si Quadro Alas sa TBP Promotions. So, this is a developing story. At again, according po yan kay Quadro Alas is my boy. So, we will confirm this development sa Treasure Boxing Promotion. So, I'm just gonna do my job. Okay? Quadro Alas is my boy. Iba ka talaga? Di ba magkaibigan na tayo? Bakit di ka maniwala? Iba ka talaga.
Guguloy mo na naman yung mundo. Guguloy mo na naman. Ganyan ko kayo gulata, sabi mo marami kang source. Bakit hindi mo yan alam, Pao? This is the listing that I expected, bro. Grabe. Totoo ba yan? Grabe. Medyo na busy ako sa ibang bagay. Hindi ko in-expect to. Breaking news na yan. Naku, dami nang mag-ano niyan. According sa Pauka Sports Live, Diyos ko po. Ibang klase talaga. Ibang klase ka. YouTuber na YouTuber talaga. Galing mo mag-breaking news, ha? Isa lang ibig sabihin yan. Nagsisinungaling ka sa mga tao, bakit hindi mo alam yan? Hindi kasi yan ang tinanong ko, bro, eh. Ang tinanong ko kung totoo ba yung kontrata. Na kontrata yun. O kung kontrata ba yun. No? Ang bumalik sa akin, eh, baka hindi kontrata yan. Parang solicitation lang. At ang posible mong laban, ang posible mong laban, eh baka 2 months or 3 months after the May o baka August or September, yun ang dumating sa akin. Tapos syempre hindi naman sinasabi sa akin kung sino kalaban, so yung approximate lang na idea na posibleng laban. Grabe, ha? Hindi ako marunong magsinungaling, bro. Ma-headline na naman tayo nito, bro. Headline na naman tayo nito. Grabe ka. Ayos ba pagulat ko sa'yo, Pao? Ang tanong Quadro Alas, it's my boy Jason. Pag ito lumabas sa social media, na hindi ako makapaniwala. Baka kagating ka na naman nito. Baka bumalik to sa'yo. May saya ka na ba ngayon? Binigyan ka to ng hint. Nagulat ako. Hindi masyado, bro, eh. Ang gusto ko lang hint, ang tinatanong ko lang sa'yo, eh, kung kailan yung potential na laban mo, binigyan mo ako ng mas mabigat. Ang bigat nito, bro. Ang bigat ng binitawan mo. Baka magalit si Janrel, ha? Pao, kulang pa talaga tiwala mo sa akin. Hindi na siguro kita bigyan ng hint. Kasi iba ka pa ata maniwala ka sa akin. Hindi naman sa ganon. Hindi naman sa ganon. Ayun na nga, eh. Binanggit ko na nga. Pinakita ko na nga dito, eh. Magkita nga tayo ng personal, bro. Para magkita na tayo ng ano. Ng mata sa mata. Magkita na tayo ng mata sa mata. Yung mata ko lang nakikita mo, eh. Grabe ka, ha? Ito ngayong gabi, sana ang ano ko lang, ang pinaka adikain ko lang ay sabihin na sana lumaban na si Janrel Casimero kahit sino as soon as possible, kasi medyo matagal na yung laban, eh. Sabay naging may breaking news pa bigla. Siya ba talaga to? Siya nga, siya talaga, eh. Wow. Kinulat na naman ang mundo, ha? Ginulat mo. Ah, okay. Oh, ayan. Ayaw ko nang magbigay pa. Tampo ka naman kagad. Biro yung pagbigay mo sa akin yan. Binigyan mo ng content lahat ng mga ano. Binigyan mo ng content lahat ng mga vloggers. Nako, dami pa naman vloggers na nanonood. Sige, ito next question ko, ha? Kung ibang promotion na yung lalabanan mo, may nakita ko mga belt, eh. May ano ba yung next fight mo ba? Eh, may belt? Ay, ay, ay! Okay. Sabihin mo nga kung mababanggit ko kung sino yung kalaban. O baka pinagloloko mo ako, ha? Niloloko mo yata ako, eh. Sa tingin ko naman, ano? Hindi, sa akin, ano? Because
Etong si Jason, vlogger, YouTuber na rin eh. Mga pinapainit lang tayo nito. Pinapainit tayo. Eliminator ba? Sam Goodman na ba? Sam Goodman? TJ Duhaney? Magkakatuloy na? Carl Helmes Martin? Yan lang yung mga gusto kong laban. Hindi ako magugulat pag iba. Yung mga gusto kong laban, yung mga within your ranking. Gets mo ako? Gusto ko yung mga nasa ranking lang na malapit. Ayoko ng mga basta-basta na kalaban mo. No? Gusto ko makalaban na si Casimero para tumigil na yung mga tao. Pero never ako magsalita pa. Wala pa yan. Mga hint mo pa. Mas pinaniwalaan mo pa yung hint mo kaysa ako. Never ako magsalita pa. Wala pala yung mga hint mo. Mas paniwalaan mo pa mga hint mo kaysa sa. Ikaw ang nandiyan dyan eh. Sinabi mo eh. Enjoy na naman yung mga tao. Dito lang ako makatulog. 12:23 na pala. Enjoy ah. Gising pa bro, Noli James. Ay, Noli James! Congrats bro! Nako, gising ka pa, Noli James. Si Noli June pala to. Alam mo, si Noli James, isa, ang galing nito. Galing ng bata. Ano? Police. Ay, sarap ng tulog natin ngayon, ano? One step closer to becoming, isusuot ko na ulit yung ano ko, no? Yung Casimero jersey ko. hindi, binabasa ko kasi yung kay Quadro Alasis, my boy. Pasensya na po kung hindi kayo nababasa. Pinaprioritize ko yung Quadro Alasis, my boy. Pero ito, basahin ko. Sir Pa, good morning. Sana magkaroon na naman si Quadro Palik siya habang, ano? Come on. Asa na ba? Sir Pa, tandaan mo, si Pacquiao at Casimero lang kaya makapigil sa traffic sa Pilipinas. Siya lang ang pag-asa natin ngayon. Ang boxing real talk lang. Okay. Basta hindi mag ano automatic ano yan automatic Tyson pa, kumusta? Kausap ko si ano si Jason eh. Tuna fight lang laban ni Utol Pau, tama sila. Okay na yan bro, kaysa sa wala bro. Ito yung pinag-aalala ko eh. Sabi na lang wala daw kayong pakialam eh. Sabi ko 6 months na walang laban. So 8 months, 9 months kang walang laban. So tune-up fight is okay. I don't care kung ano sabihin ng mga fans ngayon. Pero yung tune-up the fight na yan, ang request ko, naalala mo yung nag-vlog ako nung kay Ramirez. Sabi ni Jason, no? Sabi ni Jandre sa akin, ang kulit mo talaga, Pao! Gusto mo talaga babaksakin? Oo, syempre. Mas maganda yun. Mas magandang highlight yun. Mas mapapansin. Yeah? Diba? Mas mapapansin yun. Diba? Knockout. Kahit sino pa yan. Agree ka ba? Eh kaso, syempre, wag mo na anuin yung mga bashers mo kasi tune-up na naman. Sabi yung magtataho o mag-ano. Okay? Ano pa? Gusto mo pa ba kaming babalikin sa MP? Siguro sa ngayon, it doesn't make sense na sa dami ng nasabi. Wala na ako sa akin, sa tingin lang ha, kaya hindi ako maniwala ang swerte nyo sa Treasure Boxing Promotion, naalisan nyo, diba? Ang swerte nyo, nakabili kayo ng Raptors dalawa sa TBP, so that's why hindi ako masyado maniwala unless mas malaki yung bago. Pero sa MP Promotion kasi nasunog na yung ano eh, nasunog na yung bridge, medyo mahirap na yon, so medyo awkward na ba? Alam mo yung ano, medyo nakakahiya na. Parang tayong dalawa pag magkita tayo sa personal, awkward na kasi sa mga away-awayan, 'di ba? Awkward na 'yun. Luma na mga t-shirt mo. Pao, padalang kita ng bago, ikaw ang malakas sa akin. Takbo, ayan ka na naman. Si Jason ba talaga 'to? Papadala mo ako ng bago? Si Butch Rich doon na lang ang kausapin mo. Si bahala si Butch Rich. Si Boss Rich doon.
Magkita tayo ng personal. Kung totoo ka, ganito ha. Kung gusto mo talagang maging maayos, pupuntahan kita sa Ormoc. Pupunta ako dyan sa Ormoc. Hindi ako nagbibiro. Sagot ko lahat, pupunta ako dyan sa Ormoc. Ha? Pero hindi ako malilibre ng sangkatutak sa dami-dami nyo dyan. Lugi lang. Pupunta kita sa Ormoc. Hmm. Oh. Game! I-message mo ko sa personal FB ko kung talaga seryoso ka. Ako, hamon ko sa'yo yan. Punta kita sa Ormoc. Kasi hindi ako takot pumunta dyan sa mga teritoryo nyo kasi alam mo naman sa sarili ko, wala naman akong ginagawang masama eh. Medyo nagalit ako. Na, pupuntaan ka ta dyan sa Ormoc. Ano? Gusto mo, magkita pa tayo sa bumper to bumper car show eh. Same like Makilan, Cañete, they are not expected. Yes. Ang saya ng gabi ngayon ah. Ayos. Ayaw mo na kaming pabalikin, kaibigan. Ibang klase ka, hindi naman dahil doon. Hindi naman dahil doon. Awkward na talaga. Awkward. Mabait na yata si Jason kay Pao. Nako, sana. Pati sa personal, Jason, ha? Baka takbuhan mo na naman ako. Kakamayan kita. Ayaw mo magpakamay. Nahihiya ka pa sa akin. Huwag ka na mahiya. Alam mo naman, kahit sa personal, bait-baitan tayo eh. Malaking fight po yan, Lods Pao. Gusto mo ba, Pao, ng bagong t-shirt? Ako ba naman ni hindi? Meron ba medyo simple lang? Kasi yung style ko mga simple-simple lang eh. Ah, simple lang yung style ko eh. O, padala mo ako. Walang problema sa akin kung talagang totoo ka. Eh, sabi ng iba, inuuto mo lang ako. Inuuto mo lang ba ako? Ah, baka inuuto mo lang ako ah. Bawal mahina dito sa Pao. Palakas ka muna, magpakabait ka muna tuloy. Magkita tayo. Ako ang pinakamalakas na vlogger. Nahinaan ka pa sa akin? Ha? Hanggang ngayon, buhay pa ako. Anong sinasabi mong mahina? Jason, ako nga nagturo sa'yo sa YouTube eh. Hindi ko yung mga monetization. Naalala mo pa ba yan? Ikaw naman, oh. Magkaharap ka pa ng mahina. Ito na yung pinakamalakas. Unang-unang vlogger na nakilala nyo. Itong pinakamalakas na vlogger. Pinaka-fit pa sa lahat ng mga vlogger na kilala mo. O, inggit na naman yung mga ibang vloggers. Baka magselos yung mga ibang vloggers. Ikaw talaga. Naglolokohan na yata tayo dito eh. Ano, naglolokohan na ba tayo? Dapat yung pagkakaibigan, walang ano, walang kondisyon. O, ang tunay magkaibigan, walang kondisyon-kondisyon. Ano lang, ang kondisyon lang natin, wala na tayong personalan. Yan. Ah, malakas pa rin bro. Hanggang ngayon, mas lalo pa lumakas. 1 million na ako sa Facebook. Oh? Lakas pa rin, sobrang lakas pa rin. Lalo na pag may Casimero content. yan ang ano sa'yo, no? Yan ang mali sa'yo bro. Malakas pa rin. Sobrang lakas. Di ba? Biruin mo, nandun ako sa mga commentator na ko ng mga basketball ng mga sikat. Oh, di ba? Lakas ba rin? Oh, biruin mo, napapanood ka dito sa channel ko? Si SB ba pinapanood mo? Di ba? Hindi. Oh, di ba? Oo, ako, pinapanood mo ako. Dahil pagkwentuhan ka sa akin, ang lakas ko. Lakas pa rin, bro. At saka, sa totoo lang, maniwala ka sa hindi. Yung mga ibang mga vloggers dyan, wala namang ibang vloggers na katulad ko eh. Na pure sa sports lang talaga. Tama, mali. Ay iba, kasi meron lang. So, walang comparison, bro. Kung payabangan lang din, walang comparison. Yung mga ibang vloggers na maraming views, bro, wala namang mukha nila yun eh. Yan ang puro highlights lang nila yun eh. Puro videos ko rin yung makikita mo doon sa iba eh. I mean, I have nothing against them. Good job sa kanila. Mas malakas ang kita nila. Pero, ano ha? Sino ba dito yung ano? Sino ba dito yung puros mukha lang tapos pinapanood? Puros original. Aminin mo yan. Oh, kailan ang laban? Yun ang tanong mo. Anong month? Anong month ang laban? Hindi pa sakto. Ang gusto kong malaman kung anong month ang laban ni Casimero. Ibigay mo yan sa akin.
Guys, pasensya na po kung si naging ano eh, naging minsan lang 'to pumunta dito si ano eh, si Jason eh. Tsaka nagpupuyat eh. No? Minsan lang eh. Ibigay mo sa akin kung anong buwan ang laban mo. Kahit hindi mo sabihin kung saan, anong buwan? Oh. Bukas galit na sa akin si SB. Bukas galit na sa akin 'yon. Paano binabati-bati 'yan? Patay na naman ako doon sa mga kabila. Bukas may mga galit na naman sa akin. Na hindi si ano ang mag ano si ano mismo sabihin mismo ni Cuatro Alas is my boy ko anong mad. Eh sa kanya galing dapat. Sa akin kasi nang wala lang ako eh. Bukas si SB ako na naman babanatan. ano 'yon? Hindi kasi sports si Diwata eh. Doon sa kabilang ano naman. Kakasabi ko lang eh. Ulit-ulit-ulitin pa bro. Kailangan pa ba ulit-ulitin niya? Buwan na nga lang tinatanong ko sa'yo. Buwan na lang. Ibigay mo na. Hindi pa pala na-upload to. Eh, bigay mo na yung buwan. Kahit 2 na fight, kailangan na ng laban eh. Sabihin mo muna dyan na Cuatro Alas lang malakas. Pero siguraduhin mo tama yung ibibigay mo. Ha? Cuatro Alas lang malakas, ibigay mo na yung man. Lagi ko naman sinasabi yung Cuatro Alas malakas eh. Tagal ko na sinasabi yan. Yung statement na yan. Opo. Ibigay mo na. Wala namang masama doon sa sinabi kong ano, inuutukan na. Wala namang masama sa sinabi kong Cuatro Alas malakas. It's just a statement that it's being used. Wala masama doon. Eh, hindi naman ako nakikipagpataasan ng ihi sa ihi eh. Huwag kayong mag-alala guys, hindi nababawasan yung pagkagwapo ko dito. Tsaka pagkalalaki ko. Ayan, ito! Ito, sinabi ko dati, halimaw na alas, inaway ka. Ayan! Ba't mo ko inaway? Ba't mo ko inaway dito? Ano? Ba't mo ko inaway, Cuatro Alas? It's my boy. Nung sinabi kong halimaw na alas. Anong in-interview ko si... si Doc J. Ba't nagalit ka dyan? Yan ang hindi ko maintindihan sa'yo. Sabi mo sa akin, sinabi ko na nga, halimaw na alas! Oo. Sagutin mo muna yan. Eh, loko mo ko eh. Gusto mo bang sumama sa next na laban, Pao? Hindi na siguro, bro. Hindi ko, depende kung kailan, pero hindi na siguro. Kaya ko namang bumili. Hindi na siguro. Baka magselos lang. Si Badong ang isama mo. Kawawa naman si Badong. Isama mo yun. Hindi pa nakakasama. Si Uyod, yan, isama mo. Huwag na ako. Doon ka na sa, doon na sa mga ano, sa akin. Hindi ko naman kailangan eh. Hindi ko kailangan. Hindi na muna bro. Unahin mo muna yung mga solid. Unahin mo na yung mga solid. Kaya ko na sarili ko. Kaya kong pumunta kung saan ko gusto pumunta. Unahin mo na si Buds. Yan ang isama mo, no? Si boss Buds muna. Ayoko ng mga nang gaganyan-ganyan eh. Lalo na sa iyo. Ayoko masasabi ng mga tao na asa eh mapera naman din ako. Kaya ko naman bumili ng tickets kung gugustuhin ko.
in si ano na lang. Manonood na lang ako kung kailan. Pero unahin mo muna 'yung mga vloggers mo. 'Yung mga solid talaga na vloggers mo. I think yun ang unahin mo. Pau, di ba magkaibigan na tayo para bawi naman ako sa sama ka gusto mo. Next time na lang bro. Siguro maniwala ako sa iyo pag sa personal mo sinabi sa akin 'yan. Pag bumunta ako sa Ormoc. Pero sa ganito bro, mahirap eh. Magkaloko-loko na lang naman yung mga tao dito eh. Publicly yan, inaas mo ko. Tapos na makasabi ng mga tao, inuuto mo ko. Hindi, pero kaya ka naman pumunta kahit saan kung gusto pumunta eh. Alam mo naman yan eh. Unahin mo na lang muna yung mga solid sa'yo. Yung mga talagang hindi nagsasabi ng negatibo. Yan ang unahin mo. Actually, sa totoo lang, I don't want anything coming from you. In fact, ako ang gustong magbigay sa'yo na maging maayos. Ako ang gustong magbigay ng maayos. I mean, hindi naman nakukuha sa pera lahat eh. No? Sa pagiging maayos lang. But, you know, ever since, hindi ako yung mapanghingi. Hindi kasi ganun. At saka, mahihiya ako dyan sa mga ano mo, sa mga original vloggers mo. Although ako talaga yung original vlogger mo, no, di ba? And mahihiya ako sa ano, sa kinabadong. Gag-aawahin na naman ako dyan. Ayaw ko na nga nakaaway. Wala ka pa rin tiwala sa akin pa, tapos gusto mo pumunta dito. Hindi ka ba natatakot? Hindi. Ba't ako matatakot? Tama na ako ginagawa masama. Hindi ako takot. Dami kong taga Merida na kakilala na taga ano. Takot-takot. Punta ako dyan. Bago naman ang mag... Pero yung sa pagsama, iunahin mo na yung mga taong nandiyan lang talaga na hindi umalis. Yung mga solid. Okay? Sa akin kasi, hindi mo na ako kailangan daanin sa mga ganyan eh. Sa akin, yung totoo lang. Sa akin yung totoo lang. Alam mo, sa pagko-cover ko ng boxing, dami kong napuntahan ng lugar na nakakatakot. Di ba? So, wala yan. I think yung mga tao na taga Leyte, marami diyang matatalino, marami diyang nakakaintindi na pag nakita nila ako, siguro baka magpasalamat pa sila dahil ayan na, yung isa sa pinakamalaking vlogger, magkakaayos na. Yun. Ayaw kong magpakita pa ako sa hindi buong tiwala. Boss, ganito yan eh, no? Like, ikaw ba buo magiging tiwala mo sa akin? Ba't mo ako papupuntahin dyan? Buo ba tiwala mo sa akin? Let me reverse the question. Ito, kinakausap kita bayang maayos ha. Kasi ang pagtitiwala, boss, step by step yan. Hindi mo basta-basta ibibigay ng todo. Kailangan, dumaan muna tayo sa proseso. Kumbaga, sa relasyon natin, makinig ka ha, Jason ha. Sa relasyon natin, hindi pwedeng 100% kagad. Hindi pwedeng ikakama mo kagad. Wag ganun. Dapat dahan-dahan. Kumbaga, hindi mo pwedeng ibigay yung buong kamay mo kagad. So, ganun din sa'yo. Ikaw ba, 100% magiging tiwala mo sa akin? Paano kung biglang papasukin ko na naman si SB? Tiwala ka ba sa akin na hindi ako ganun? Sagutin mo. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Tiwala ka ba sa akin? Nagkikita kami ni SB. Bakit mo, ba't ganun? Hindi pwede ganun. Dapat, kailangan, both ways. Eh, hindi pwedeng ako magtiwala bigla, ikaw magtiwala bigla. Dahan-dahan yan. Dahan-dahan yan. Proseso yan. Yeah? You know, it's good. Yan ha, salamat. LSB to come up, please, for entertainment purposes. No. I think I can control this. $9.99. Thank you.
Basta sa akin, ayan si Silver Boss, ayan na magkagulo na. Basta sa akin, ayoko nang magdagdag ng kaaway. No? Hindi kami, wag mo kami pag, yung mga fans, hindi ko pwedeng awayin si Silver Boys. At ngayon, ayaw ko rin awayin si Quadro Alas, It's My Boy. Di ba? Mas masaya pag ganun. Oo. Oh, nandiyan ka pa baba, Quadro Alas, It's My Boy. Kasi SB, andiyan dyan. Hindi ko na mapipigilan yan. Nandiyan sa comment section eh. You don't give, get respect. You earn it. Yes, that's what I'm saying. We gotta earn it. I gotta earn your respect. You gotta earn my respect too. Sir Pao, so Pao, yung mga sinabi ko sa'yo na hindi ka naniwala, baliwala pala ang binigay ko. Iba yon, bro. Iba yon. I mean, mag-isip ka. Iba yon. Iba yung sinabi mo. It's about boxing and hint. Nandito na nga, sinabi ko na nga, diba? Pero yung ano, yung sinasabi mo sa akin na hindi ako pupunta diyan hanggang 100%. Yun yung pinag-uusapan natin. Yun lang ang ibig sabihin ko. Yung pagpupunta ako diyan dahil 100% kailangan 100%. I mean, I got to earn your trust. Kailangan may proseso na maniniwala ka sa akin, tapos ako may proseso na maniniwala din ako sa iyo. Alis na ako pa, sorry. Okay, sir. Naiintindihan ko kasi nandito na si SB. Ito naman si SB, oh. Ang ganda ng usapan namin ni... Tingin mo... Okay. I guess all good things come to the... Pero kung seryoso talaga, kung seryoso ka talaga na gusto mong maayos tayo, ikaw na hinahamon kita na mag-beses ka sa akin. Yun lang. Na? No? At tumigil na itong mga kalokohan natin. I think makakatulong ito, mabawasan tayo ng bashers sa isa't isa. Okay? Okay na ba? Masaya na ba ang lahat? At seems like you are having fun. MJ, I think it's better like this, no? I think I found something na kung ano talaga ako. Na kaya ko naman palang makipagbakbakan without being really emotional. I can be emotional pag we're talking about some topic na really passionate about, na strong yung feeling ko. Pero yung pakikipag-away, ang daming comment ngayon na negative, hindi ko nababasa, hindi ko nakikita. Yes, I'm having fun. And I think, sana yung mga, lalo na si Quadro Alas, is my boy Jason, sana seryoso siya. I think makakatulong sa kanya, makakatulong sa akin kung maging maayos kami. Alam mo yung messenger ko, I'm just here kung seryoso ka. Okay? Okay. So yun, ang ating pong pinaka main balita. Hindi po kinumpirma ni Jason Quadro Alas, Is My Boy yung laban. Hindi rin niya kinumpirma kung kontrata ba yon. Although, ang sinabi niya ay iba na daw ang promoter sa susunod na laban. Nako. Yun ang pasabog ni Quadro Alas. At, you know, magkakaayos na sana kami, kaso medyo takot din yata si Jason magsabi ng it's a deal. No, it's a deal. So sana nasabi niya 'yon. Tapos nagsabi ako na gusto kong pumunta ng Ormoc. Tinanong niya ako kung natatakot ako. Sabi ko hindi. Bakit naman ako matatakot? I think maayos naman akong tao. Maayos naman pakikitungo ko sa karamihan para ako ay i-detret ng mga tao. Dahil sa opinion ko, medyo mababaw yan. You know? Tsaka yung mga opinion ko, hindi naman yan below the belt . So, anyway, sana ay magandang gabi mo, Jason. At sana ay totoong yung mga ating pag-ayos. So, andito na si SB. Ang iyong kontrapelo.
ang buhay talaga eh kailangan ganyan eh. May balanse talaga eh. May good, may bad, may kontra, may pabor. Di ba? SB naman. Nag-uusap kami ni ano eh. Kagigising lang nito ni SB no. Busy to eh. Busy, sobrang daming ano nito. So, wag niyo kalimutan yung mga magko-content po. Wag niyo po kalimutan na ano na i-tag ang Pauka Sports ano. May naghahanap ng refund ng $19.99. Message mo sa akin yung PayPal mo, bro, kung talagang kukuhanin mo ha. Pero bawas na to ng 30% ni babawasan ko ng 30% ni ano ni Google lang ya. Okay. Okay. I think it's time for us to say iba talaga. Kasi meron ulit tayo next time, ano? Press 1 kung kasi meron ulit. Masaya eh. Masaya. Igulat ako, Jason. Thank you, ah. Thank you talaga. Ah. Seriously, thank you sa pag-akyat mo. Humaba yung usapan, eh. At least we're going somewhere. Galit na naman yung mga, ano? Galit na naman yung iba. Pao, i-delete ko yung YouTube ko kung hindi totoo yung sinabi ko. Salamat pa ako sa time. Salamat din. Thank you. Papaalam na ako, guys. Tulog na ako. 12:30. 12:49 eh. Salamat. Thank you, guys. And peace to all. Salamat. Ay, makalok-lok.